Yon, magandang gabi nga pala sa inyo lahat. Welcome sa coverage ng Kuya Nick ng Gamers Without Borders, Boom Rivalry versus Royal Never Give Up. This is Daddy A, kasama ko on the line, si Jules. Hi, Jules! Hello, magandang gabi sa iyo, Daddy A, yan. Kumbaga, mainit tong boom, no? Bago mag-Stockholm Major, sila pa yung first game ng Stockholm, may laro pa sila ngayon, so dotang-dota tong boom. Oh, Dota, speaking of Dota, Dota talaga. Ito Jules, ha, recap lang natin. Naglaban to nakaraan. Alam ko, maraming mga viewers natin yung nanonood ngayon na nakabit dito sa laban na to. Alam mo ba, medyo nagkaroon pa nga ng scare yun. Kung tingin ko yung game number 1 ng RNG, against sa may boom rival rin nun, Jules. Hindi lang parang naubusan ng buyback eh. Yung nangyari nun eh. Oo, grabe yun laban na ito. Kapon naglaban to eh. Oh, parang ganun, parang awata. Grabe yung hanggang game 1, hanggang game 2, hanggang game 3, grabe yung bakbakan na itong both teams na to. Pero yun na nga, ang tanong kung makakabawi ba itong RNG? Yun, speaking of RNG, di ba medyo meron silang reshuffle ng roster, nawala si God King, tapos medyo nung sa DPC pinalitan ni Fishman, which is in position 3 ng SAG, Jules. Tapos ngayon, kinuha naman nila yung position 1 ng SAG, which is si Ghost. Tapos, syempre, yung kailan ng lahat, si Kaka, naging famous sa kanyang Lion. Si Kaka naman, guys, hindi nyo matatandaan, isang ano na yan, finalist ng TI, ang team niya doon, newbie. So, yun, nandito ngayon siya sa RNG. Pero syempre, yung kampi niya, mga veterans na rito. Ilang beses na rin, ito, na-finals na rin pala to. Daddy 8, TI 8, itong si Somnus, Charis, tsaka Sex Nova. So, mga TI player talaga. TI caliber player, no? Same din naman sa Boom Esports. Ito si Teams, si Teams pa lang ata ang nakakapag-ano rito, TI. Sa apat na to. Oo, sa apat na to. Si Skem, alam ko, medyo late na siya. Hindi siya nakapag-TI. Pero, for sure, si Teams pa lang yung nakapag-TI dito. Pero, syempre, pero kahit naman ganun, nakita naman natin yung laro na ito na Leo, but si FBC, Skem and Jackboys na pang-TI caliber na rin. So, may tatanong na viewer natin, bakit di po kasali ang T1? Siguro hindi sila nag-commit sa Gamers Without Borders. Focus sila sa Stockholm. Yes, ano pa, Jules? Ano po to eh? Kumbaga, may invited and may qualifiers din. Tama, So, yung mangyayari po rito, lahat po na magcha-champion sa each ano ba tawag to? Country ba? Each country or each region yun na lang. Each region po eh maglalaban-laban yan sa Saudi Arabia, doon po gaganapin lahat. Bali, hihintayin pa po yung ibang teams na magka-qualifier. Yung Western, yung NA. Pero syempre, tatapos muna natin yung Stockholm Major. Yun. Isa pa yun, no? Royal Never Give Up. Tignan natin. Nanalo rito kahapon eh. Pero iba naman yung nilalaroan nila, Jules eh. Ibang tournament na yun. Kaya lang, nag-short nga lang sila dun sa nakaraang laban nila. Natalo rin to sa LG. Tama ba, LG? Hindi, sa XG. Tama, DPC yun, DPC. DPC. So, ayun guys, i-like and share nyo na. Sumahan nyo kami ni Daddy sa isang magandang bakbakan before mag-Stockholm Major. And sa mga gusto mag-bet dyan, guys, punta lang kayo sa pnxbet.io. Use our code, LuponWXC, sa mga nagtatanong paano po gumawa ng account, paano po load, mag-voucher. PM lang po kayo sa Kuya Nick page. 24/7 po dyan. May magandang message. Just ito, speaking of Dota, nagkaroon tayo ng patch, di ba, Kerlin? Tagal kong di nakapagkas ng Dota eh. Nanonood lang ako eh. Small lang naman, di ba? Small patch lang. Ano masasabi mo sa patch? Medyo may nakita akong mga na-nerf na hero. Pero syempre, ikaw, na-experience mo, nalalaro mo palagi. Anong take mo sa patch natin ngayon? Maganda yung small patch kasi may mga OP kasing hero sa pub eh na nakikita rin natin na ginagamit dito sa tournament. So medyo pinahina nila yung mga alam natin laging pinipick, pinahina. Iniba yung dinecrease yung mga cooldown, dinecrease yung damage, yung mga skill pinatagal. Pero yung small patch, hindi lang po may mga nag-buff din. Like yung ibang mga support. Ako nga, parang favorite ko ngayon, Daddy, yung Warlock Force 5 eh. Kasi pinatag... Warlock?
Oo, pinataas yung ano, HP ng golem. So, so ang kunat niya, isipin mo naman, low level kayo lahat, early, tapos may golem na ang laki. Ang lakas ng damage, ang taas ng HP, so ang hirap patayin. So may possibility na makita natin yung warlock later on kapag pwede, kami ng mga na... Pwede, ako sana pwede. Lalo yung ano siguro ang madalas magpipick niya nun liquid siguro si Insania. Ayun. Ngayon eh. Lagi ko nakita si Insania na mag-warlock. So mataas chance na pwede nila ipick to. Isa sa mga signature hero nga niya. Pero speaking of ano pala, betting sa BNXBet tayo magbibet guys. Open na yung outright. Yan, open na po yung outright sa Stockholm. Stockholm Major. Grabe, nakita ko yung odds ng Western Europe. Western, 1.8 siya yung magta-champion. Western Europe. E paano ba naman? Apat ang kanila dun. Meron kang OG, meron kang Liquid, meron kang Tundra, meron kang Gaming Gladiators. Dami, daming ano. Ang dami apa. Although sa C, nandun rin naman yung mga pambato natin. Nandun yung Fnatic, yung T1, at saka ito, Boom. Kumaga tatlo. Sa tingin ko tatlo. Ako ha, tingin ko C. C magsa-champion. Or second, yun lang naman eh. Basta isang C ang mga finals. Yun, no. Diba? Ayun na nakikita ko eh. Guys, kung gusto nyo pumuso, pwede kayong mag-bet sa PNX bet. Kaso nga lang, syempre, antayin nyo pa bago matapos yung laro, diba? Eh, parehas lang naman sa NBA yan eh. Antayin nyo lang. Ang nakita ko lang ngayon, as of now, yung odds ng C region is 5.5. Yamado nga lang talaga yung Europe. 1.8 kasi apat yung pambato, Jules. Oo, apat ba naman eh. So, eto na yung outright. Makikita nyo po yan pag punta kayo pinagbe tayo. Punta kayo sa Esports. Click nyo lang yung Dota 2. Then nakalagay po dun sa taas na matches. Tapos yung right side niya, outright. Pag click nyo po yun, yun lalabas yung mga tournaments. Mag-close po yan hanggang Thursday. Mag-close na po yan sa Thursday. So, pag gusto nyo mga YOLO sa mga favorite team nyo, punta na po kayo doon. YOLO lang kayo ng mga kahit 100 lang. Tapos dayaan nyo yung mga gusto nyo YOLOan. Pwede. Alam mo dyan ako, maliban sa series dyan, gusto kong pusuan yung OG. OG New Bloods. OG talaga, times 7 pa sila sa outright. Oh, talagang bantay na bantay mo, Jules, yung ads. Grabe. Kapisado mo, 7 yung ads. Alam mo rin, no? Oh, hindi, ano kasi ako eh. Ako guys, syempre, hindi naman ako madalas nagsusugal. Pero pag ganito kasi may mga, ano tayo, mga major or TI, hinaabang ako. Mali, syempre, ano na tayo, YOLO. YOLO na tayo, oo. Eh lalo, nasusunod. Puro BO2 lang yung group stage ng ano eh. Maganda, puro game 1 ka, diba? O, paparlay ka ng ganito, ganyan. Yung pa, yung pinapilata ba, parlay. Kuha kang doubles, kuha kang trebles, diba? Kung forma na lang sa'yo. Pero Jules, ito, going back to the draft. Meron na pala tayo, kompleto na, yung draft ng RNG. And last pick nila isang anti-mage. AM. So, good yung AM kasi wala masyadong pang-catch. Kasi, dun Storm Rubik, bro. Medyo annoying na yung bro. Kasi, pabalip. Siyempre, pwedeng paliparin lang si AM pag-clash. Pero, other than that, wala talaga panghuli. Unless yung last pick ng boom is malakas talaga, pang-antay. Pwedeng void, siguro. Kailangan nila ng catch, no? Kaso parang naglalak ng damage. Yun nga lang, pag yung chrono, wala masyado. Okay, isa ko pa nakikita dito sa lineup ng RNG, Jules, kung bakit maganda. For protect one strategy, alam naman natin, prepare ka ng anti-mage. Yung apat na composition nila dito, kaya kagad kumuha ng objectives. Especially pagka meron ka dito shaman wards, meron kang exorcism, di ba? Kaya kagad nilang tumimpight. Nandun yung overgrowth, nandun yung arena of blood. Ang lakas nga eh, parang para sa akin, scary yung hero. Yun, so PA. Oh, alam naman natin, yung PA, medyo kaya niyan si AM. So, kailangan pa ni AM ng MKB, if ever, kasi mag-miss. Totoo, isa pa yun. Pero, ang ano lang dito, ang downside kay PA, hindi pa siya makakalaban ng early. Kasi alam naman natin na kailangan pa niya ng Fury, kailangan niya ng Deso, kailangan niya ng BKB, so marami siyang kailangan item. Not the usual na kinakas natin yung Boom Rivalry na lockdown type yung draft nila, Jules, no? Ngayon na, parang medyo defensive sila. No, dati, compared doon sa mga kinakas natin itong laro ng Boom na laging Mirana Sun King, yung offlane tsaka Phosphor, or Pango plus Soy, or MK, yung mga ganun, yung mga mabibilis. Ngayon, medyo mabagal yung hero nila. Pero depende kasi yan eh. Sabihin mong mabagal yung hero, pero mabilis silang gumalaw, pwede.
maaring ganoon. Kaso natatakot nga lang ako dito pagka gustong to make ng boom is boom rivalry na kumuha ng objectives para hindi ganoon kaganda yung composition ng hero nila para kumuha ng early objective Jules, especially merong trend protector to sa Exnova. Yung depush pa, yung depush pa problema rin to sa Royal Never Give Up. Ang dali ng clear wave, grabe. So medyo yun nga lang ang downside ng boom is ang yun nga nasabi mo, nasabi ni Daddy Ina, ang bagal to make the tower plus may trend protector pa na magde-dep na medyo annoying nga yung living armor. So tingnan natin kung ano mangyayari dito. Oh, tingnan natin kung paano ang strategy rito ng boom rivalry. Pero guys, last time na nagharap tong dalawa na to, na-comeback lang, na-discartian lang ng Boom Rivalry yung game number 1. Pero they go the distance, game number 3 medyo dominated na ng Boom. Pero siguro kung hindi lang nagkamali yung RNG dun sa match na yun, maaaring tumagos tayo sa 2-0. Pero yung game 1, hindi ko rin expect. Alam ko talo na. Talo na yung Boom, pero nakait na sobra yung TV. Ano, totoo. Hindi, para sa, yung MVP sa akin nun, yung Brooks, FBC. Grabe sa FBC nun. Sobrang unkillable, hindi siya namamatay. Grabe tong smoke play nila, no? Oo. Sa taas magtatagpo. Medyo nakita nila si Kaka. No? Not usual, nakikita ko nag-smoke kasi nakikita ko nagtatagpo dun sa may quest 1 ng river run eh. Pero mga kaibigan, tanaw nila na meron tao. Nakikiramdam lang itong side ng Boom Rivalry. Layo yung kanilang Storm Spirit. Alam, medyo... Parang nanood na replay ito parehas ng team natin. Alam na kung nasan sila eh, no? Parehas na nakita sa top. Madalas nakikita natin nakikita sa mid or nakikita sa mga pwesto ng mga bounty runes. Pero grabe, nakita sa taas eh. And then, not the usual, no? Nakikita ko yung laning, no? Sobrang bira natin makita. Oh, pero to, salpo ka na kagad, Jules, ha? Harap rito si Ghost, si Skem, delikado mga kaibigan. Parang makukuha yata ng first blood and that's it. First blood goes to the RNG at si Somnus pa. The first blood brought to you by PhoenixBet.io. Use our code LuponWXC and PM lang kayo sa Phoenix page. Easy bote. Easy bote nga. Okay nga. May pa isang kinaganda nun. Mid lane pa yung nakakuha. Out of all na pwede makakuha si Somnus pa. Si Somnus pa yung nakakuha. Pero ano pala Jules, no? Na-nerf din, isa rin sa na-nerf tong DP, no? Hindi, lagi naman eh. Parang recent, puro nerf. Medyo OP rin kasi dati talaga. Nakita naman natin kung paano ginamit sa mga iba't ibang region itong DP. Talagang super OP. Sa kahit anong positioning? Yes, post 5. Nakita natin sa post 5, nakita natin sa mid, sa off lane. Pakere lang hindi, tsaka post 4. Hindi ganun ka-ideal. Meron ako napanood dun eh, sa American region. Parang ginawa na position 1 yung DP, hindi ganun kaganda. Yun, may mga team kasing ganun, ano? Yung mga pang-offline na hero, ginagawang carry. Sinusubok. Oo, minsan naman napapagana, minsan hindi. Yung shaman ngayon, yung napagtaka yung shackles, daddy, eh, may heal na, no? Ayun pa. Saka meron siyang talent na yung hex nakaka-break. Meron break. May break. So kung may, ano ka, passive ka, maganda sa PA. Yes, maganda sa PA. Maganda sa PA, matatanggal yung blur niya. Tama, no? Maganda rin ang shaman pick kanina kasi medyo problematic din yung storm, di ba? Meron kagad silang pang-catch. Kailangan talaga nila ng pang-catch game. Oh, habang system nga rin. Oy, gumanti sila. Japoy. 1-1 on the board. Nakakuha ng kill ng Boom Rivalry. Jackie yung kukuha ng kill, pero parang pwede yata makapick up ng second kill. Si Jackie, and there it is. Daging yung kanyang double kill. Ano, hindi talaga yung PA. Daddy, lalo sila yung build niya. Corrosion. Yan yung mga annoying na PA. Yung hindi ka makakalain talaga. Sa support, maganda, no? Sustain. So, si Japoy medyo na-struggle siya sa mid. Pero simple naman sila ng last hit. O, wala ng water rune, no? Water rune lang, para medyo makasurvive. Well, top lane, habang si Ghost naman, nahaharas ka. So, meron siyang sustain eh. Coming from dito sa may living armor. Si Skem nagpakamatay at... nagpakamatay sa creeps. Ah, sa torre. Torre ba? Hindi kami na ni cameraman kung napatay. Usually ganun naman ang ginagawa ng mga support siya, diba? Pati kung wala ka na talagang gagawin. Pero ito, may pa-electric vortex si Japoy. Kaso,
Si Somnus, meron siya rito yung spirit siphon to sustain himself. That should help. Medyo maganda ang harassment dito sa gitna. Kaso nga lang, in terms of CS, slight lang namang, lamang, slight lang yung lamang dito ni Somnus. Isang crit kill lang. Grabe yung abuse ng ano, fortification. Oy! Mamatay! Mam... Wala, lugi si... Mystic tsaka Fairy Fire plus may living a armor. So, lugi nga si Yopatch doon. Tribute to my house. Medyo yung Storm, no? Madali mo naman siyang daragin din eh, no? Yun yung problema kay Storm. Marami siyang counter sa mid. Pero ang maganda kasi Storm, mabilis mag-jungle. So, doon mo na lang kukunin yung level 6 mo. Mm-hmm. Tapos, pwede ka na gumang-gank ng TP goal, ball lightning. Yun yung pinaka parang the best gagawin mo paghirap ka sa lane eh. Nagiging nor, ano nga, new, normal na item ng Storm. No? Tatlong Lal Talisman, tapos yung... Pag nakuha mo yung tier 1 na jungle item, nakalimutan ko yung tawag. Trinket. Ayun, okay trinket. Na, no? Tapos, okay na. Para ka na, para, para ka nakakaya sa... Ay, kaya na nun eh. Yun, no. Sobrang basic na gano'n lang yung item niya, no? Tapos BKB na kagad, no? Kasi yung Naltalisman po kasi, tsaka Bracer, tsaka Raidman, after po ng 25 minutes, pag lumagpas ng 25 minutes mo na, dumodoble na yung stats ng bigay. Eh, alam mo natin yung stats yung Nal, may mana reduction, so bagay na bagay sa kanya. Tama na, sobrang nagko-compliment doon sa isang Storm Spirit. Kaya minsan late game, nakikita na yung Storm, alimang Nal, di ba? Yung mga gano'n yung item. Tapos mag-aagan yung Scepter, no? So, sa top lane, medyo okay lang. Nasustay ni AM yung lane niya kasi meron siyang Ring of Pelt plus may Treant Protector pa siya na may mag-heal sa kanya. Wala, Gucci lang eh. Tapos Ring of Pelt. Hindi rin talaga nila mapapahirapan to kasi ano lang. Oy, gaganti eh. Hindi natin dito ha, si Kaka, kumamatay. Kumamatay si Kaka. No. Ito yung maganda, maganda yung naging lane, nandun na kasi yung ano, Jules. Orb of Corrosion. Medyo maganda yung lane nito ni ano ha, Japoy. Early, kasi na-shot sa kanya yung kills eh. Kahit hindi ganun kataas yung last hit niya, compare kay E, pero meron naman siyang hero kill. Parang same lang. Sobrang ganda pa rin ang benefit, no? Level 6 na si Somnus. Tingnan natin, naglagay na mga shirt ng ultimate. So, naglagay na nga siya ng 1 point. Pwede na lang i-com... Ay, eto na. Pwede na gamitin EXO. Pumunta rin doon support plus ult. So, ang pinaka-objective nila dito, kahit hindi nila mabasag, basta mapapasulit lang yung EXO siguro sa tower. Siguro bibigyan lang nila ng damage, no? Madalas yun ang nakikita natin kahit saang region, guys. Once na lumabas si Catapult, maasahan nyo yung dalawang support papunta na agad sa mid. Kasi kung sila na na-pressure, alam naman natin yung mid-tower, napaka-importante sa early kasi pag nabasag to, ang dali nyo pasukin, kumbaga, ang dali nyo pasukin sa map, lalo yung carry mo, magpa-farm lang sa jungle, sa big camp. Pero isa pa, Jules, ha? Dagdag ko lang, ha? Papalabas na yung power runes, so nag-group up na kagad. Alam nila kami si Japoy, behind eh. Oh, yung five, power level rune, five, napakalaga ng power rune, lalo sa mga mid-hero sa parehas na kabote. Lalo si Japoy, alam natin, siya yung nag-tempo creator sa kanyang team. Tapos si Spirit Brother, sobrang ganda. Lalo, nakakuha ka ng magandang rune haste. Tapos, o kaya DD, syempre, kailangan niya makapag-recover. Medyo yung advantage na dito kay Somnus. Eh. Pinakamaganda ito makuha pag Storm Regen or ano? Regen, ha. Yung Arcane, sobrang ganda. Nakita yung pwesto ni Kaka. Nakita ni Skem. Oo, nakita na, packet loss daw, yung ano. So, magtatanong ba't daw nakakalaban ng boom yung RNG? So, ang teknik lang po dyan, gagamit kayo ng VPN. Para po makalaro kayo sa China server. Yung VPN po, hindi po libre yun. May VPN na nabibili naman. So, kung gusto nyo lang naman makalaro yung mga malalakas sa China, pwede kayo maglaro dyan, guys. Pwede kayo mag-pub dyan. Pakaso, mahirap na ata. Bakit? Hindi na. Kasi last time tiray ko ibang account, may VPN ako. Ayaw. Kasi yung register dati, dati kasi, dati eh, pag gumawa ka, pumunta kang China server, i-register mo yung main account mo. Madali tapos? Lang. Ngayon kasi, pag niregister mo yung account mo, yung Steam mo, kailangan may confirmation na phone. Na, kailangan yung number galing sa China, hindi dito sa atin.
So mahirap na siya. Yung problema, no? Oo. So yung mga dating naglalaro na sa China server, yun, medyo swerte-swerte kasi anytime, basta may pipiin ka, makakalaro ka. Mm-hmm. Dati nga, may ginagawa pa dati, eh, VPN, tinatry ko maglaro sa US West. Kahit 120 ping tinitiis ko. Delay siya na mga hindi masakit sa ulo? Masakit kasi 1.2 yung delay. 1.2 seconds yung delay. So, pag nirecreep yung hero mo, hintay ka 1.2 bago gumalaw. Hirap eh, yata nandiyan. Matindi yung practice mo na yun. Ah. Hindi, ano lang, nagtatry ako kasi dali mag-MMR dun, ewan ko. Ang dali magpataas, magpa-rank up sa US, ewan ko bakit. Dito sa C, big, warrior dito sa C, parang ano ka eh, parang pub ka talagang gera. Ayun, isa pa, oo. Eh, grabe sa C. Ewan ko, dito yung pinaka-action na server eh. Ayun nga pala, Jules, happy Mother's Day nga pala sa lahat. Ayun, na, same nanay din. Nanay dyan, guys, ha. Yeah, sa asawa mo, Jules, sa nanay mo, yeah. Jules, happy Mother's Day. Likewise, Daddy A, happy Mother's Day din sa'yo. And sa lahat po ng nanonood, yan. Happy Mother's Day po. And bukas pala, buto na. So, yung mga ano dyan. Oh, wag po tayo mag-away-away, guys. Ano na tayo? Boto nyo kung ano yung nasa puso nyo. Oo, eh, matatapos na rin eh. Yung bakbakan ng election eh. Yun lang, nakita ko. Siyempre, after ng botohan, meron din tayo ng gera mangyayari sa Stockholm Major sa 12 po yan. Yes, abangan nyo po kami ni Daddy A dyan sa Quirinic page. Yan. Dalawang stream po yan. So, lahat ng magaganda laban, ikakas natin. Tama ba yun? Indelible Ink, di ba? Indelible Ink ang tawag ron, di ba? Inilalagay sa daliri. Nakasabay-sabay tayo magma-my day nun. Bukas, di ba yun ang sabi? Sa meme post na nakikita ko. Sabay-sabay yan. Bukas, kundi post, my day, makita natin lahat yan. Ano po to, guys? Asia Bracket Finals to. Asia, kasi may Asia, may Asia, may NA, may Western. Yan. Europe, may Europe CIS, Asia, at pati Saudi Arabia yata itong isa, Jules. Oo, meron din, meron din. Hello. Pwede naman. Guys, medyo nagkaroon ng mabigat yata ang technical problem dito. So, sabi ni Direk, pag-short break lang tayo. Stay tuned lang kayo dyan. Yes, short break lang po. Sa, babalik po muna Daddy A yan. Abang, huwag po kayo alis, guys. Short break lang po to sa mga ano. And pinaka the best, like and share nyo ng ating stream sa community page. Yun.
Okay guys, we are back. Dito sa bakbakan ng RNG at saka Boom Rivalry no na DCC FBC. Oh, so resume. So tuloy pa rin kahit DC ano, DC yung ano. So alam naman po natin may rules po talaga sa Dota kahit sa naman po laro. Ayun oh, nag-chat na rin yung admin, Boom has no post time left. So wala na rin tuloy. Medyo disadvantage nga to sa Boom Esports. Ay lang no, medyo naging malaking kalamangan to for the side of RNG. Ang mabigas dito Jules eh may mahirap din gamitin kapag kukontrolin mo yung panda. Hello. Tatlo, apat. Apat, bale. Bale. Plus yung hero mo. So ito, nauli. Tiske, yes. Nasa Kalbibe. Kaso nakabitan na Siphon and Somnus. Ando pa rin yung damage dito sa kanyang exorcism. Parang ayaw mamansin dito ng Death Prophet, no? Talaga siya living lang. Armor, tore lang. Pero kita mo talaga yung ano, no? Yung nerf ng exorcism. Hindi rin ganun kabilis na brought down, pero still, yung damage nandoon mga kaibigan habang si Yopatch manages to deny yung tower. So it will cause him to type kata, pero dehing pa na mga kaibigan. Wall of lightning, yes, in the nick of time. Natinap yung damage nila para malockdown to si Yopatch. Pero yun nga guys, nag-reconnect na. Ito si MBC, bumulik na ata. Ito na siya. Kaso parang lag. Lugi sa mga tumaya ng bumiyan guys. Medyo yun na, medyo kalungkutan. Ikaw ba dati may bet ka rito? Wala tayong bet dyan. Sa Patriots ako may bet eh. Sabi lang natin ha. Pero going back to the game, 2K network for the side of RNG. Medyo nagiging medyo mahirap nga ito. Ito mo sa FBC, hindi pa gumagalaw Jules. Medyo baka hindi totaling ayan pa lang kasi ganun ano na yung Dota to ngayon eh ganyan no. Perte. Fairy trinket. Ayun na, sinasabi natin ganun. Baka so no ako fairy trinket pero yun nga medyo naging pre-farm. Naging pre-farm konti yung AM. Alam naman natin eh pa naging pre-farm bit medyo scary kasi bilis ng fury, mag-amplify ng farm. Tarot nga pala kay Boss Toto. Naalala ko yung tunnel nung panahon Dota 1 Julesen. Tunnel mo, di ba? Sa Garena. DR-15 mo muna. DR-15. A tunnel, boss. Lag ako. Paano ba ang mahal doon? Meron mga mahal doon na avatar eh, di ba? Ganun yun, di ba? Mga avatar doon. Di ako, kumpleto ako eh. May ano kasi dati, parang may daya sa ano eh. May daya sa Garena eh. Para ano? Mataas yung level ng Garena mo tsaka yung mga avatar. Anong daya doon? Sa ano lang, sa tropa ko lang, pinapaano lang niya. Pinapaboost ko sa kanya, tapos pinapalevel niya. Parang AFK, naka-AFK lang buong araw yung account, pero nagle-level kahit hindi ko niya laro. Hindi, meron talagang AFK room dun, di ba? Hindi, AFK yung avatar. Tapos nagle-level siya. Kasi hindi nagle-level yung Garena mo pag hindi ka naglalaro. Nako, eto na. Kaka-finalize na ng yes, nandun yung Glyph of Fortification pero nag-commit ng teleport. Itong si Yopatch siya may baba abang si Somnus ang kanilang target. Here comes Electric Vortex. Kaso, si Yopatch nakapag-ball of lightning out sa Arena of Blood. Here comes FBC. Hindi na ikasang kanyang ultimate. There's the shackle pero finally ito na nga yung Bruce Split. Stun coming in dito kay Somnus. Papalipagin itong Mars. Kaso makunat with the living armor. Nakapag-survive itong DC. Let's see, si Kaka, kaya ba nilang patayin mga kaibigan? Pero makunat itong Shaman, another Cyclone dito sa may Mars. Yopatch, sa may likod, kasi na Hex! Sabi ha, pati yung anti-mage, nag-commit na rin ng TV dito sa may baba. And what is nice, Jules, triple kill for Ghost. Yes, dumayo ka na nga lang, no? Ganun pa yung nangyari. Hindi maganda yung nangyari kasi pagka mana boy kay Storm. Hindi, grabe yung, ano, budo agad eh. Pagkabudo agad. Oo, pagkata ball lightning, nakabudo agad itong si Yopatch. Tapos, tinira nung dalawang beses lang ata ng aim. Mas mana po yung dadami pa yung aba dun. Swerte nga nung ano na yun. Swerte nung... So, yung first tower mo po na ni Bottom Lane. So, pa-fury na nga. Si AM, isang item component na lang. Napaka-swerte, no? Sobrang ganda ng ano nun, ng pinigay sa kanya nun, naka triple kill, tapos yung objectives, dalawang tower, no? Dalawang tower plus kill. So, kung carry ka, tapos ganun nangyari sa'yo, medyo hayahay. Hayahay talaga ang buhay pag ganun. Number one sa network kagad, yung anti-mage mga kaibigan. 10 minute mark.
Mabilis to, kung 11 minutes makakuha niya yung kanyang Battle Fury. May chance. 12. Oh, pwede na siya. Hindi, siguro 11 minutes, 30 seconds, meron na siya Fury for sure. Pero si Jockey Boys medyo umagal. Pero mayaman ako tutusin si Jockey Boys, guys. Maganda early niya. Eh, napainapad na bottom lane. Kaso yun nga lang, dahil dun sa rotation ng BP. Mm-hmm. Dahil dun eh, sa EXO, nagamit sa mid, nagamit sa bottom. Sulit na sulit. Parang sa parang hindi naman na nerf no, sabi ni Somnus Jules no. Sabi niya anong nerf eh malakas. Parang ano lang 'yun eh. May mga player kasi na kahit ni nerf yung hero ginagamit pa rin. Eh yes, so nakaka-capitalize naman. Malakas pa rin na hero yung DP. Mga binalance lang, no, tama lang rin naman. Sobrang OP kasi nung exorcism, grabe lalo kahit position 5. Wala siyang pakialam no. Dire-diretso lang mga boss. Dire-diretso lang no. Masayang o masayang or hindi masayang EXO, parang okay lang kapag position 5, pero dito syempre position 1. Pero ngayon may ulti na ulit ata ngayon si ano ha. Meron na naman. Meron na naman, gagamitin ba nila 'to sa top lane para makakuha ng objective? Tapos ang kinaganda pa nito, Jules, bukod sa level 6 na yung DP, level 6 rin yung shaman. So meron na sila dito ng dalawang component. Yes, so para mabilis makakuha ng objective kung saan man nila gustong gawin. So gusto man nila kuhain. Tsaka may hirap dito dati eh, medyo pag natakot ko sila kasi yung PA, alam naman natin, hindi siya pa makakalaban eh. Yeah. Ano yung oras, yung timing ni PA. Same with AM, kaso si AM kasi sumasama yun, nagmamana void. Diba? Pwede namang gayahin ni, ano yun, ni PA, kaso yun nga, may gumaday nila yung fury niya. Unlike kay AM na may fury na siya, so kahit medyo sumama-sama siya sa clash, okay lang. Pero Smedo, speaking of Fury, no? 12 minutes and 30 seconds, Jules, nakakuha na nung anti-mage yung kanyang Battle Fury. Bukod doon nga sa G, sobrang ganda ng early game, eh, naglalak rin naman ang catch itong side ng Boom Rival. Kaya kita mo kung paano tumagos yung anti-mage sa baba, di ba? Alos isagad na niya palapit sa nung tier 2 tower. While that is happening, oo. Naka-pilaskin niya, pinatayin nila doon. Post 5, naaba doon. Mm-hmm. Gandang shackles kami from Saka. Yun nga, yung medyo sabi ni Daddy A na lack of catch itong lineup ng Boom. Wala sila masyadong panghuli. Makakite lang sila itong AM. Pero yung PA naman mamaya, medyo scary naman yung Daddy A pag nagka-item. BKB, wala rin masyadong papatay sa kanya. Parang malayo-layo pa sa Fury niya, Jules. 13 minutes. Kailangan pa na niya ng dalawang item. Meron na siya rito ang ano. Perseverance, pero wala pa yung Claymore at saka Broadsword, medyo malayo-layo pa. Si Japoy rito, medyo hindi maganda yung naging early niya. 4K network lang siya, compare kay DP na may yules na ata o pa yules na. Eh, sa bagay, may advantage dahil doon sa nakuha ang dalawang tower. Yun, isa pa yun. Sa yung mga kills, sa yung mga kills kanina, di ba? Sa yung mga kills pa. Ito, Jules, sina natin. Ako nagtatry pumake up itong side ng Boom Rival rin ng tower. Pero speaking of which, yung drop, sa drop pala pinag-uusapan natin na hindi maganda yung pag-take nila ng objective. And it takes time. Nag-rotate na yung side ng RNG. 3-man smoke for them. Nandun yung living armor. Nasibat pa mga kaibigan si Skem. Ipaps yung kanyang ultimate. Here comes the exorcism coming from Somnus. Silence yung dalawa. Damay pangalit yung Storm Spirit pa while on the backline. Huling nila si FTC. Hindi na nakapag-commit ang kanyang ultimate yata mga kaibigan. Saka still alive. Pero nai-commit pa na yung... Yes, ng Brewmaster and Jackie. Grabe, going down. Wala nang ultimate ito si Skema. Pero they're targeting muna itong si FBC. Wala on the right side. Yun lang. Somnus nakakuha ng double kill. Mukhang pwede pa yata sila makapick up ng tower dude. Grabe nga si Kaka doon. Talagang siya ito mangke. Medyo mabubuhay pa nga. Tutusin eh. Wala to shaman no? Hindi, dahil din sa ano. Dahil din sa trend sector. Habang nangyayari yung gulo na yun si... Trabaho lang sa baba. Medyo hindi maganda to ha, para sa side ng Boom. Kasi pag na-take itong sobrang early itong second tower sa baba, mahirapan sila, magiging TM. Alam natin, medyo malakas din to pumugak ng mga lane. Lalo yung outpost, sobrang laki ng tulong niyan, Jules. Laki ng outpost dahil nga pag nakuha to, mababalak yung free XP na makukuha nyo. Ayuda ba? Ayuda. Yung ayuda ng mawawala kung mababasag man yung tier 2 tower. Kailangan maging mindful. Level 2 exorcism. Nako, Jules.
Medyo hirap nga sila rito. Hindi ko alam kung anong comeback gagawin nila. Siguro, 4 items? 4 items para kay Jackboys ang kailangan nila. Medyo mahirap yun. Oo, samantalang si EM sobrang yaman. Meron na siyang Yasha rito going for Manta style. And 19 Oi, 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 oi. Tingnan natin dito. Nakapag-commit pa si Chalice, mga kaibigan. Na kanyang ultimate. Pero nakapatay pa siya ng isa. Yes, team's going down. Pero they brought down itong Mars. Rooted in place itong Storm Spirit. Together with itong Panda. Yeah, BC have to run. Pero sinusustain siya ni Skem. There's the Hex. Plus, first kill nga rito ni Kaka. Ah, yun lang, no? Medyo... Maganda, no? Hindi, maganda yung attempt ng Bumdite. Nagsasilag yung taklog ni Revan. Ang problema dati, yun nga, nagalak sila ng damage. Yun, isa pa. Plus, itong AM, wala sila pa-catch na take by second tower, plus kukunin pa yung shrine. Ako, na medyo discomfort. Sobrang disaster to para sa Boom Esports. Wala, paano ba magsisimula yung teamfight nila? Dapat dun sa Panda rin. Dun sa Brewmaster, dapat kay FBC. Kaso nga lang, wala, laging huli ni Kaka yung pwesto. Tapos to the point na yung Mars, sobrang unat ng Mars, no? Tagal na lang namatay, na brought down pa niya si team, suli pa lahat sa arena. Tapos perfect setup for the overgrowth. Hindi, nakaloko-loko for the boom. Para ano, sa akin, dude? Ang ganda ng pick ng RNG rito. Talagang, ang kukunat ng heroes, yes, protect. Ay, nag-log direct. Ah, yun. Okay na. Kala ko nawala. Sa RNG, kahit nasabihin natin, diba, nag-aantay sila ng mga ultimates bago lumaban. Para hindi naman sila matakaw sa item na heroes. Naku ba, kahit dapat sila, kaya nila lumaban kagad. Diba, up yung ward, shaman wards, up yung exorcism, diba, easy take kagad. Kung gusto mo naman lumaban ng teamfight, nandun yung OG saka arena. Kung gusto man kupa-counter na itong boom. And nandun yung arena at saka itong OG ni Xnova. Hirap ang hirap na sitwasyon ng boom dito, guys. Dito yung boom na nakasanayan natin na aggressive yung mga hero, may mga... Ayun nga eh! Oo, parang hindi boom, no? Kung tutusin. Oh, nakita natin Storm kay Yapoch na ginagamit yan. Nakita natin kay FPC. Kaso yung Rubik Abba dun parang... Ewan kung baka nagtatry? Pwede nagtatry lang din tong boom. Malakas sila sa... ano ba tawag rito? Defensive lineup. Kaso ang nangyari, napapunish sobrang sila ngayon ng RNG. Yung hero naman ng RNG dito is super aggressive na hindi masyado kailangan ng mga last kit. Mga SS. Isa pa, yes. Oo, isa pa yun. Kumbaga, kahit mga spells lang na i-fill to, pwede kayo mamatay. Siguro na, pwede sila na outdrop or tina-try na lang. Yun lang naman eh. So, sa mga fans na move dyan, kahit doon po yung sabihin niya, ay, mga last move. Ano kasi, hindi pa major. Hindi po ganun yun. Kasi, alam naman natin na pag habang tumatagal eh, nababasa kayo ng mga iba't ibang team. So, hindi pwede paulit-ulit lang kayo ng strat. Kailangan nyo rin mag-try minsan kahit sabihin nyo risk. Kailangan pa rin nila sumubok. So, yun nga, kaya rin sila nalugi dahil kanina lag sila, natisi nga sa FPC, medyo naging prefer may aim doon, so... Hirap lang. Oo, yun nga, medyo mahirap din yung nangyari sa kanila, guys. Yung boom, parang natatalo pag may mga, kundi lag, nawawala lang kuryente. Grabe nangyayari sa Bubin, yun lang yung tumatalo sila, sa kanila madalas eh. Walang kuryente, walang internet, or lag. Habol nyo na yan sa outright ng Stacko Major. 11 yung ads ng Bub. 5.5 naman yun sa C-Region magpa-finals. Ewan ko lang yung sa makakarating ng... Eh, makakarating ka lang ng Grand Finals. Parang hindi ko alam yung ads. Meron to reach to finals. Yan. Oo nga, yung ads hindi ko alam. May medyo mas mababa konti compared to sa kung sino si champion kasi mahirap to. Kung gusto nyo medyo try, gusto nyo lang baka mag-finals ng teams na to, yun. Pwede nyo nang betal. Oy! X, KFBC. Ito yung follow up. Let's see. Nakokontrol na nga nila. Shackles coming from Kaka. Natin pa yung spear. Ni Chalice. Kaya mo kung makapag-last kill ni FBC. No, hindi nga yun. Nakapag-pop ng ultimate. At si Jackie Boy's build comes in. OG has been pop. Kaso, nandun lang yung apotic shield ni Skem. Ready to use. Nahuli ng Spear of Mars. Yes, napalipad nga mga kaibigan natong Death Prophet. Lipad muna si Somnus, mga kaibigan. Pero nandun yung kanyang exorcism. Mahabulin nila si FBC. Here comes the ball of lightning in. Coming from Jopaj. Kailangan naman ng clash. Sabi nga rito ng boom. One more hit coming from dito sa anti-mage. A dominating streak.
Habang si Jackie Boy is nakaligtas, si Scam naman mag-TP out dun sa may jungle line. Wala, lalim ng denive eh. Hindi ko masabi kung good trade or hindi, pero maganda rin yun kasi ben yung boom eh. So, kailangan na lang humabol. Pero yung PA dito, dati iya, 9K network, meron siya Fury, meron siya Ogre up, going for PKP na. So, may chance pa. May chance pa tong boom na makaka-comeback. Isang clash lang or tatlong cores na mamatay dito sa side ng RNG. Pwede pa silang ano rin, lumamang. Sila na may lumamang. Samantala. Oo. Si Rosh. Iko-contest kaya? Si na si nakapwesto si ano? Nakapwesto yung si Apa doon tsaka si Rubik. Iopa siya dito na rin? So, basher para kay Antimage. So, going for a beetle. Yun din pala dati eh, yun siya naman. Pag GP mo mga 8 minutes, 9 minutes, tinitik na yung Rosh dahil si Shaman ulti. Sobrang taas yung sinatamage eh. Okay. Yan lang! Meron nga lang yung scepter si Somnus na dala. Here comes the electric vortex. Nasaan yung follow-up coming from the side of Boom Rivalry. Yopatch, pinap yung kanyang BKB. Here comes Ghost. Antimage. Kaibigan, hopping in dito sa may ating teamfight. Pero tatakbuhan lang sila rito ng boom. Talis will chase. Inabot na nga ng basya ulo to si FPC. Hex coming from Kaka. Delikado mga kaibigan, itong Panther and Brewmaster. Nag-proc yung kanyang Aeon Disc. Somehow meron siyang protection coming dito kay Skem. Ginamit na rin dito yung OG. Dalawa yung nahuli mga sir. Skem running into the high ground. Tatakbo na nga lang itong ating Abaddon. Kaso nga lang si FPC falling down. Pero yung grabe sa mid, medyo kapos nga lang yung dagger next to, baka napansin nyo, yung reveal ng dagger niya. Gusto niyang EOG yung nakabigiming storm, kaso medyo kapos. Kapos din nangyari. Pero, good team fight para sa RNG dun, na paisa-isa nila yung boom dito. Dire's top tower is under attack. Hmm. So, mahirap na, parang mukhang lag yata talaga rito si FBG. Siguro hindi lang sila, siguro hindi lang si FPC, siguro lag sila lahat. Ang hirap pa naman, lalo yung Storm. Kasi carry, madali lang nga, right-click ka lang eh. Eh pag mid ka, syempre, may mga skill ka yung bibitaw. Mga micro ka, so mahirap para sa mga mid player, lalo pag lag. Pero pwede pa rin to, dati ah. May ano pa rin to, may gulong pa rin. May item pa rin naman yung Phantom Assassin. Yung PA, may BBKB na siya eh. Mars ha? Si Chalice ha? Naka-cue sa kanyang item dito is the Nullifier. Here I am! Ganda yung Nullifier kasi pang ano talaga kayo. Sabagay yun yung... Kaya sila natalo nung last time sa boom kasi wala silang Nullifier. So talagang yung FPC nun nagwawala yung Brewmaster eh. Wala silang magawa rito ha? Pero may BKB na rin naman dito. Nako Jules, nakita na kanina. Exorcism plus yung shaman wards. Nako po. Sobrang bilis na ito. Ay, nako na. Huli pa si FPC mga ibigan. Nandun yung silence. Tapos control coming from Kaka. Hunter and Brewmaster nakapagpapa ng ultimate. Kaka is in danger. Ingalapatin dito yung shaman. Yopatch coming in. Pero halos sumusta kagad yung kanyang mana rito mga ibigan. Support pala yung kanila napapatay, kaso yung set of rocks here in the bottom side for the side of Boom Rivalry will fall down. Nabuhay pa pala si ano rito, no? Si FPC. Yes, oh, nakapag-survive pa. Kaya kaso nga lang yung rocks nga nila, hindi. Nahuli yung tatlo, kaso nga lang si Jackie Boy nga rito nakapag-pump ng kanyang BKB. Scam with the ultimate, makakalabas nga ba siya mga ibigan? Yes, indeed. Kaso nga lang si Yopach is my idol, will fall down. Yun nga lang, after mawala yung BKB niya, yun yung ano kalukutan. Kasi AM medyo yun nga eh, sabagay number one pounder kay Storm yan eh, AM. Kasi alam naman natin sinasagot ng Storm yung mana niya eh. Eh alam natin yung AM may mana void, lalo pag nakita yung mana mo sobrang laki tapos nauubos, pwede maka-1-hit. Sa isa pa Jules, kailangan niya kagad gamitin yung kanyang BKB. Oo, oh, kailangan bago mag-burn yung mana niya, kailangan talaga niya mag-awit ko ng BKB. Pero yun nga yung downside. Pero baka kapisan na pa kasi. Ayun ang kalungkutan dun. Ayun ang isang problema ni Yopaj dun. Ano dun, kalungkutan pa BKB, ay pa abisan na. Buna nga, ayun na, buna ang abisan ni M. Plus may didi pa sa bote, medyo. Basag na po yung bottom rocks ng boom dito ha, medyo hirap na hirap. 16k network na po, ang lamang ng RNG. Mine is truly a blessed life. Si ano pag-asa rito si Jack Boys?
Jackie, my boy, ikaw ang pag-asa ng buo. Kailangan mong tumalpak. Kailangan kumagat ng isang magandang crit ka. Imbito kay Jackie, boys. Nako, medyo mahirap talaga to for the side of boom rivalry. Si Kaka. Parang alam yata nila na nandito sa may top lane o sadyang ipapush out lang yata nila yung lane. Layo pa naman yung ocean. Yes. Oo, nakita ka agad. There's the arena. Target ka agad nila si Tim. Oh! Target ka agad nila si Tim. Kaso double BKB. Okay, the boom rivalry. Si Jackie nga lang, mag-DDP siya. Jules, kaso wala kinabot siya ng bash. Gato ni Ghost, inawot pa na Spirit Force. Challenge. Oh no, the PA falling down. Tim, wala si Jack. Mahuli ba nila? Wala. Yeah lang. TP out si Yopa. Just may grabe yung ano. Dati, eh, grabe yung shaman. Na one hit na lang, nakapag ano pa, essence ring, nasa kanya pala yun. Sabagay, maganda yun, siguro napagtanto ng RNG na. Oh guys, ako lagi na FM, akin na muna tong neutral item na to. Total, ako naman yung pinapatay. So, tumatagal, yun nga problema. Kulang pa ng, ano, ipa-inap yung damage ng boom dito para maka... Hirap. Ang hirap na ito, lalo dun sa storm o kaya PA, lalo't merong abyssal itong sea ghost. Yung ang mahirap pa rito, may pang-hunted sila ng mga BKB. Parang BKB ka, may Ochi. May Ochi. Abyssal. So, lalo pa, 6 seconds yung BKB mo. After nun, pwede ka na ma-silence, pwede ka na ma-stun, pwede ka mabudo. Ang dami, ang dami pwedeng gawin sa'yo ng... Wala na eh. Seconds na lang yung kay Yopads. 7 seconds dito kay Jackie. So, 19k gold lead. Tapos sobrang yaman lahat ng player ng RNG. Ito si Charis ka, pare-pressure na eh. Samantalang yung DP, may pasiba na. So, hindi ko alam kung anong miracle ang kailangan gawin nila ng boom dito para makakambak pa itong laro to. Mahirap, mahirap to. Mahirap to. Si Kaka going for BKB din siya. Alam niya siya yung plan dito, kailangan lang niya tumagal. Pero bago siya mamatay, nabibigaw kasi niya lahat yung spells niya eh. Mahusay, mahusay talaga na position for to si Kaka. Si Yopage naman, medyo masak na yung item talaga niya. Mahirap na, hindi niya sila makalabas sa mapa. Nakita siya na yung sure ball. Mamamatay siya eh. Dedo talaga eh, pero ito na nga. Kailangan ng bomb, isang son. And na-break agad. Okay, explore ba kanilang target, nakapag-blink out pa. And Yopage chasing mga kaibigan. Eto! Si X-Tow baka sunga lang! Hinapos siya ng Abyssal Blade. All eyes kay Yopage is my idol. First one to fall down for the side of Boom Rivalry. They're fighting dun sa may AOB. FPC, na-commit yung kanyang panda rin. Ultimate habang si Skem, low in health, finally will fall down. Blink in the ghost. Hinabol nga na itong Earth Panda. Namatay na si FPC. Si Jackie Boys nakaligtas. So was dito kay Teams. So walang buyback. Ah, may buyback si Yopage. Walang buyback itong team. Ang problema, hindi ko alam ko anong ginawa ni Japoy doon para sa turret. Alam naman niya, hindi niya makapatay eh. Hindi eh, ayun nga eh. Na OG siya plus yung Abyssal. So, Abyssal? Hindi, OG muna. OG siya, ako na ang BKB. Then, pinanawak na yung Abyssal. Tapos yun nga, alam naman natin, hindi ganito na BKB niya. Wala, hindi talaga kaya. So, meron ng Demon Edge, plus Jambin yung Red Sea, going for MVP. Sobrang yaman dati. Sobrang yaman ni Ghost, guys, sa laro na to. 10k, halos 10k net, pitapang niya sa 4. Boom. Hirap, 2 rocks down. So tingin mo dati, anong kailangan ng gawin ng boom dito para makakambak? Magdasal, Jules. Magdasal. Medyo mahirap kaya nila. Isang himala, mahirap kaya yung pwedeng gawin nila. Or, maganda, maipasa yung lag, no? Oh, para yung RNG naman makaranas sa lag ito. Mag-brown out sa RNG, pero while that is happening, nahuli nila si Skem. Napop yung barrel time. Eto na naman yung abash muna mga kaibigan. Yopage ang kanyang target dito. Yopage grab yung kanyang BKB. And it's worse off. Uy, nabuhay na naman si Kaka, pero yun gabi. Yes. Dalawang support yung namata. Yun yung Spear of Part. Hinapot ni Chalice doon sa may loob ng arena. Habang si Ghost naghahanap pa ng ibang pwedeng patayin dito sa side ng Boom Rivalry. Matagal sila pumatay, daddy. Yun lang, no. Naglalak ng damage, men. Sobrang lack of damage talaga. Aba doon, Bro Ruby. Wala kang masyadong damage yan eh. PA lang na beat sa storm dito ng damage. Plus, wala pa silang pang hold, daddy. May problema, wala silang stun. Pinaka-stun nila yung Bro. Pag nag-ulti pa. Plus, yung electric Electric Vortex.
Nang storm, nang storm. So, to may DD blast na rin ni Roshan, so wala pa. Atingin ko guys, parang RNG game mo na ata to. Ipakita mo natin. Kasi no, yan lang AM blast. Second Rosh, mapupunta pa sa kanila. Sipin mo kung kumagat yung bash nung anti-mage doon sa Storm Spirit na naka-BKB. Ang laki na agad, 1.5 seconds na agad yung nawala. So ilang segundo na lang meron siya doon para sa kanyang BKB. Hindi, ang galing nga ni X-Nove, track nga siya lang yun ni OG. Pagka BKB, OG siya. Tapos hintayin parang pagkalati ni OG, biglang aabisan. Ayun. Complete na rito yung pressure chalice ha. So dalawang arena, dalawang BKB, dalawang spear. So medyo hindi ko alam kung sabi nga ni Daddy isang ano, magdasal, yun ang kailangan ng ano rito. Oo, oh, mag-brownout sa lugar ng RNG siguro. Ganun lang siguro pwede mangyayari sa Boom Rival. Pero ito mga kaibigan, habang nangyayari yon si Ghost, syempre nasa kanyang insurance para makaangat doon sa may high ground. Meron siya nitong Aegis of the Immortal, level 24 na anti-mage, pero na silence. It's a team, together with the FPC, na-proc ni AOT, while on the backline, tumalot si Jackie! O yun lang, jump to his death, nag-fight off mga kaibigan si team. Parang ito na tattoo, yun lang, borrowed time, pabalik sa Pagya, if Poirot and his camper too. Pero wala pang casualty for the side of RNG. Para yung Aegis of the Immortal, and the first yes, napalit pa checks, no bass, kaka target ni Yopat sa may backline. Finally, na-brought down din ang Shaman. Meron naman ako modules kahit na isa. Si Kim, si Tim, mukha dieback. Rampage! Rampage! Okay? Rampage! Net profit na nag-rampage, no? So, nag-quit agad si FPC siguro. Baka na ni-trigger din guys. Bagay. Mayroon talaga maglaro ng lag of delay. Lalo yes, pa tournament. Mga tao rito mo, 2-0 RNG. Ayun nga, sa mga tumayan ng 1... Negative 1.5 or match winner RNG, medyo mas hayahay na kayo dahil plus game on winner napunta po sa RNG. Yun nga, medyo may disadvantage to move guys kasi lag and hindi po sila makalaro maayos. So, ano masaya mo today? Anong kailangan gawin ng boom dito? Siguro kailangan mo muna ayusin yung technical problem, mahirap lumaro pag lag eh. Ayun lang, siguro, yung drafting din, di ba? Medyo ayun parang, na-check, ang ganda ng draft ng RNG. Ang ganda ng draft ng RNG, nakuha yung parang laging nasa meta, yung DP, yung Mars, yung Shaman, yung Dread. Itong apat na hero, lagi natin nakikita to sa C, lalo sa C. Tipo ni John, nakikita rin natin, pero hindi na ganun, pero madalas sa C natin nakikita tong DP, Mars, Shaman, Dread. Yun nga, medyo kinapos ng luck plus damage to ang tanong, makakabawi pa ba sila ng game 2? Tingnan natin kung ano mangyayari guys. Kung makakabawi ba yung Boom Rivalry against sa Royal Never Give Up. 1-0 na po. This is only the game number 1. At kami ni Jules, magsha-short break lang. Magbabalik kami sa game number 2 ng Boom Rivalry at saka RNG. Thank you.
And we are back para rin sa coverage ng Kuya Nick ng Gamers Without Borders Asia Finals. This is Daddy A kasama on the line si Jules. Jules, welcome sa game number 2. Welcome sa game number 2 na palagyan natin. Medyo durog. Pwede natin. Hindi pwedeng sabihin semi-durog eh. Pero durog nga talaga. Nakita naman natin. Siya doon nag-own tong RNG ng game 1. Medyo yun nga. Pero ngayon Daddy A nakuha na naman yung Shaman Mars. Pero samantalang sa boom, nakuha naman nila yung lagi nakita natin si yung DPMK. Oh. Ang tanong dito dati, ilag pa rin ba ang boom or okay na? Ayun ang kalaban nila eh. Ayun ang kalaban nila. Yung lag, kita mo naman kanina. Lalo, meron silang hero na Brewmaster gamit na FBC. Eh, kung lag ka, paano mo nga naman siya magagamit? Di ba? Ang hirap. Although na, nagagamit naman niya ng tama yung Cyclone. Maso ka lang after that, parang hindi na natin makita yung explosiveness ng isang panda. Mm-hmm. Yun nga, mahirap talaga maglaro. Guys, pag lag yung ano, yung nialaro mong Dota, pag lag. Yes, ah. Ito lang Jules, parang bigyan ko pansin ko lang yung Shaman. No? Parang halos same mechanic lang naman siya sa Lion. Eh, no? Makita kasi si Shaman is may patik na tower. Yan, isa pa. Kay Lion naman, kung gusto mong boomers, meron naman siyang pinggit. Yon. Pampaskin. Yon. Ako siguro piling ko kasi okay yung Shaman. Ganda yung Shaman para sa akin. Kasi meron pala siya yung shard na plus nagkasama ng ward. Other ward. May tendency pa hindi ka makalabas doon, no? So magkatanong guys, best of ilan daw to? Best of 3 po to. 1-0 na yung RNG. And magandang gabi po sa inyo lahat. Samahan nyo kami ni Daddy A sa Game Without Borders Asia. Yan. And sa mga nagtatanong paano kumuha ng account at magbet, punta lang sa phoenixbet.io. Use our promo code LuponWXC. Yan, and bet responsibly. And like and share nyo ng ating stream. Yo, no? Masabi ko lang sa bagong RNG, talagang palag-palag talaga ito, no? Although, yung unang match nila, na si Ghost na, saka si Kaka, yung naglaro. Na 2-0 sila ng LGD, pero kasi, on the other hand, syempre, alam naman natin LGD is, alam naman natin, medyo powerhouse talaga ito. Powerhouse, yes. Na 1-0 na sila ngayon na naglalaban sa DPC China Region Finals eh. Eh di ba yung China Region hindi sila makakasali sa DPC sa Stack of Major Jules na. So kaya meron silang sarili. Yun, no, tama. Medyo alam natin guys, syempre meron pa tayong pandemic, hindi naman lahat ng bansa na medyo okay pa lahat. Eh lalo China medyo big po sila yan. So yun Lina. Mm-hmm. Interesting pick kasi high pick eh. Pero Somnus, Somnus special to bago to na nerf. Grabe si Somnus gumamit na tong Lina, Jules. Mm-hmm. Eh, yun nga, medyo pinahina yung fairy niya, yung attack. Yung nag-amplify ng attack speed, guys. Eh, sobrang dahil naman kasi talaga yun, kaya lagi na pipick yung Lina mid. Pag medyo kapuski sa damage, madalas nakita natin last pick ang pinipick Lina in burst. Kasi nga po, yung dahil sa attack speed niya, fairy soul. Eh, kaso ngayon, yung fairy soul, magtatanong ano po yung na-update. Kailangan may tamaan na po hero or neutral itong skill niya bago mag-pop. Masa, kumasa, no? Oo, bago mag-pop yung third skill. Eh, dati guys, syempre, skill ka lang sa lapag. Tapos may, stuck ka na nung perisal. Kaso ngayon guys, iba na. Tama lang naman, no? Tama lang naman, no? Medyo okay lang, para medyo balance. Mm-hmm. Bukas pala guys, election, ha? Ayan, guys, election. Kung merong bet responsibly, vote responsibly. Oo, vote responsibly, syempre. Ano rin yan, isa yan sa mga pagbabago. Hindi lang sa atin, kumbaga sa lahat. Kumbaga tayo rin naman mag-benefit yan. So, vote responsibly. Pero syempre, huwag kayo mag-away-away, no? Ngayon ang pinaka, guys. Kung anong gusto nyo, kung isang family kayo magkakibaki ng boto, okay lang po yan. Kanya-kanya po tayong opinion. Red Army ha, inilabas ng RNG, no? Puro apoy. Oh, puro apoy. Puro apoy. Sabi hindi sapat si Lina. Puro pa tayo sa pang apoy. So, ito Jules. Yung boom, so nilabas nila yung normal nila na meron kang chain stuns. Na meron kang stun, Sun King, Hoodwink, Monkey King. Siguro tingin ko, yung Hoodwink kasi nila, nilalaro nila as a position 5, Jules. Position 5. So, yes, pwedeng mataas na yung chance.
DP mid na si Yopage. Tapos kaso medyo awkward na Sun King MK magka-lane. Yun nga eh. Paano kaya to? O Sun King o MK carry ang gagawin nila? Or pwedeng gawin Sun King mid, tapos DP MK bottom, tapos post 5, tapos last pick sila carry. Pwedeng ganun. Ako, sa tingin ko, DP or Sun King mid lang to. For sure. Ang ano ko lang, prediction ko lang naman. Pwede ba siya mapanish Alina inverse? Kung Sun King mid siya? SK mid? Yun nga lang. Parma. Parma lang niya. Galaw siya pag may dagger na. Kaso yun nga lang, medyo mahirap pa kasi alam naman natin yung Lina. First item lagi, BKB. Pag after ng pabili ng boost of travel, BKB na agad. 5 seconds. Oh. Kailangan nila dito dati yung titira ng egg. Mamaya yun, yun pa. Ang isa ko nakikita. Oo, isa nilang problema rito. Walang titira ng egg. Yun lang. Kasi pag tinitingnan ko, yung setup doon sa egg, sobrang ganda, di ba? Arena of Blood? Arena. Yung combo. Old school na combo na to, guys. Yung... Matagal na. Oo, matagal na. Ayun, nakita ulit natin sa RNG. Pinik nila yung... Mars plus Phoenix, yun nga po, pagka-arena, sabay mag-egg sa labas, so hindi nyo matitira yung egg eh. Mahirap. Saka isa na ikita ko rito, Jules, ang dami nilang pandepensa dun sa egg. Number one, andun yung Lina inverse, if ever maganda yung kampo ni positioning, saka yung Shadow Shaman. Kung plus, gusto mong inverse yung egg, ang dami, pwede kayong makot off guard dun. Ano pa rito dati, plus, yung hero ng boom dito, wala, ang babagal ng attack speed, so, hindi ko alam kung ano, siguro pwede lang pagka- egg, takbuhan nila. Yun yung pinakadamas gawin nila. Ikay na lang naman, nila. Ang hirap pa naman kalay ng Phoenix. Ang bagal mong, babagal yung attack speed mo dahil sa second skill. Plus may damage pa. Okay, so, last pick. Yes, not fire. So, kailangan talaga nila yan. So, MK carry. MK carry, yes. MK carry. Death Prophet ng... support? 5-day pi yata? Pwede, hindi. Siguro, naka-base sa last pick ng RNG yung gagawin ng boom. Pwedeng gawin ng boom na post 5 DP, post 5 hoodwink. Nasa kanila na yun. Pero for sure, snapfire mid na to si Yopatch. So maganda rin, maganda yung hero ni Yopatch. Alam naman natin na hero ni Yopatch talaga ito. Pero yun nga, last time, di ba nagkastay that day, yung snapfire medyo dating na late game, medyo, alam na, yun nga, medyo kinakapos na. Yes, nagpo-fall off. Oo. Lalo, Lina pa yung kalaban niya. Alam natin, Lina. Raid King, medyo maganda yung pick nito ng RNG, ha? So, may... Maganda pa rin yung tower take nila, Jules. Kasi Shaman Wards, tapos yung Skeleton Summons. Yes, plus yung Lina na titira-tira sa tower. Maraming ganda pa rin ang composition ng RNG, pero hindi naman papawal inside ng boom. Ngayon, guys, eto, nakita na natin. Eto talaga, eto na yung boom na kilala natin. Kasi yung mga ganitong hero, yung mga aggressive, maraming stun, mga basic heroes na nakita natin. Pero yun na nga, Hoodwink, post 4. So, sa team sa gumamit, DPC scheme. Yan. Tingin mo, laning, Jules. Monkey King, Death Prophet, laban sa Mars Phoenix. Hindi ba mapahirapan itong Monkey King? Medyo mahirapan siya. Sino ba yung Shaman? Si Kaka eh. Shaman Mars ulit yung mag- Five na Phoenix. Five na Phoenix lang to eh. So, egg lang talaga yung habon nila. Plus yung Sunray. So, priority pa rin nila yung Shaman na may item. Tsaka mataas levels. Bagay, so, mas maganda naman, no? Dami pwedeng kasi pag nag-siyempre pag maganyan nakuha yung wards, dami nilang pwedeng gawin. Pwede kang mag-take ng objective, number one, number two, pwede kang Roshan take. Dami pwedeng mangyari. Sa tingin ko kaya naman nila escape Jackboy sa top. Wag lang siguro sila ma-out position kasi Mars eh, pag na-out position ka kasi ma-spear ka sa puno, disable ka plus try ka. Alam naman natin yung Shaman mataas yung base damage plus yung skills pa niya. Dami pang control. Pero let's see. Same with Boop din naman yung Hoodwink Sun King. So yung si ito lalo si Raid King tsaka si Phoenix may nasa lane to eh. May nasa lane na. May nasa lane to. Pwedeng mag-own din to si FBC tsaka si Team Saboto. So parehas both teams parehas malakas yung offlane post for nila. So depende na lang kung paano nila laro yun. Ah, diba? Yung Hoodwink at saka itong
Sun King, isa sa nakita natin ngayong meta na sobrang lakas na duo ng offlane. Eh, level 2, pwede ka lang kasi mamatay. Eh, yun lang. Isa nga, kahit level 1, eh, man-out position ka lang, masakit niya. Oo, man-out position ka lang. Bagal so, yata mag-load sa akin na. Wait lang ha. Sige lang. This game number 2 ng RNG versus Boom Esports. So, disconnect tayo. Ano nangyari direct? Nag-recon lang ako, nag-recon lang ako. Okay, re-recon lang po tayo guys. Ha. Medyo, syempre, nasa si tayo. Yung gamit na server niyan is China. So, sa mga nanonood dyan or bagong pasok lang guys, like and share nyo ng ating stream. Yan. Yun, ang pinakamaganda. Shoutout nga pala sa 800 viewers natin. Nakatune dito sa coverage namin sa kuya. Ayun, kanina 2K almost eh. Pero syempre, hindi lang sa Facebook, meron din tayo sa YouTube. Yan. Shoutout din dyan sa mga viewers natin dyan sa YouTube. 30 seconds to battle. Anticipated gagad nila yung sentry dun, no? Blablock sana yung small camp ng Lina. Pero ready yung side ng RNG. Parang ano na yan eh. Kahit sa pub, parang ano na rin, uso rin yung binablock talaga yung small camp sa mid. Kasi sobrang advantage niyan, lalo sa mga midiros na may spam. No, isa pa, lalo sa Lina. Dali niya kasi mag-transition eh, di ba? Pero ito. Wala, nagkakalabitan lang. Kanina first blood si Skem eh, no? Game number 1 eh. Pero ngayon, 2-2 lang. Kumaga, 2 boundaries each teams. Best okay, of 3 guys, game number 2 na to. RNG 1-0. Grabe nga yung item dito ni ano. Rekta-rekta. Yung item niya, first item niya, dalawang gatling, ring of protection, sabi ko healing blade. Double bracer ka agad na. Solo ring ka mo. Solo ring. Tama, solo ring, double bracer talaga. So, tachampa to. Wala pa medyo magkakano, medyo last hit delays lang muna. Nilagay pa rin nila si X-Nova sa baba. Phoenix Mars pa rin. Madalas ginagawa yan. Sa ibang teams, nakita ko yan. Yung Shaman, kahit postpone, nilagay pa rin nila sa safe lane. Bosset kasi yung Fire Spirit, lalo sa mga AG hero. Pero ito na nga yung stun, yes! Si Kaka, one hit! Ayun na nga. Yun lang. Nabigyan pa rin. Nabigyan pa rin si Kaka, mga kaibigan. At First Blood! Nakakambyo naman nakuha ng Boom Rival. 1-0 for Boom. And First Blood brought to you by PNX Bet data. You are promo code Lupon Direct C Bet Responsibly. Yo. Yun na nga na ano nga natin dati eh na mahirap out position sa SK tsaka Woodwing. Ito mo naman, di ba? Level 1 pa lang si Kaka. Wala. Dead bites ka agad. So, na-DC tayo, direct. Ano nangyari? So, nagkaka-DB code. Uy! Wait lang tayo guys, re-record lang tayo, medyo ganyan po talaga. Pag nanonood ka sa China server, medyo ano talaga yung ano nila eh. Medyo nagkakaroon talaga ng problema, no? Minsan nadi-DC ka, lalo pag tumataas yung ping mo, automatic nadi-DC ka sa game. Uy! Ay, pala ako, nangyari. Pero yun nga, back to the game tayo. Yes, inabot ng Cookie, stun, etong si Lina. Pero wala, sanay naman si Japoy talagang gumamit nitong snapper sa may mid lane. May makunat, malakas yung burst. Hindi nilang, kasi hindi na ginawang Shaman March bottom, no? Lakas sana nun. Parang yung kanina. Phoenix. Siguro kasi, para ano lang, dun sa Fire Spirit ng Phoenix, para at least maboset yung farm dito ni Jackie. Pwede. Pero wala, nandun pa rin yung network eh. Pangalawa pa rin yung CS niya, oh. Mas lamang pa nga siya against dun sa may counterpart niya na Raid King. So yung top medyo, yun nga, medyo nahirapan na first blood. Medyo lalamang yung side ng boom dito sa top nila. Si Japoy naman, pukuha ba ng rune? Naku! Oo, nabaksa ka ng snapfire si Somnus, mga kaibigan. Nice job. Kailangan niya i-cookie, no choice siya kasi... Lipat sa pataas? Madi-deny. Oh, the place, YTP. So nakikita na natin yan. Recently, mga ano eh, no? Pag bounty, water rune eh. Magkakatipihan talaga eh. Alright, alam naman natin kung gaano kabatak si Japoy sa may mid lane, lalo sa kanyang snapfire. Pero Somnus dito mga kaibigan, mukhang na-outplay pa nga ni Yopad, she's my idol. After the 2 water runes na nakuha, nakapag-deny pa nga mga kaibigan. Number 1 sa CS ha, against Alina Inverse, 14-4, 11-4.
Grabe si Japo, yun nasa second tower na. Talagang grabe mangharas. Grabe, gigil-gigil ang kuya mo, no? So, sabi ni Japoy, wala, lag lang kami kanina eh. Gusto namin bumawi dito sa game number 2. Ngayon, wala nang lag, patas na. Oo, patas na. Nandun yung gigil eh, no? Bottom lane, medyo, yun nga, nakaka-farm naman ng matiwasay itong MK. And si Mars going for, ewan ko, Bracer ba yun? Solo ring. Solo ring siguro. Double Bracer setup. Oy! Oy, hindi na deny, pero hindi rin na last hit. Okay lang. Ay, okay natin, lang na. Deny. Oo, kasi alam naman natin yung range, mataas ang XP na binibigay. 4 minutes, mga kaibigan. Still, isa pa lang yung ating score. Napauwi na si Somnus ng isa, pero ready ba? Back to his lane na naman ulit. Uy. Grabe rin kasi yung burst na itong Snapfire, Jules, eh, no? Ano, isa rin sa mga favorite support ko yan, eh. Asar kasi dyan gamitin, meron siyang spam, meron siyang stun, meron siyang last kill, pero yung bottom lane. Oh, Primal Spring mga kaibigan ni Jackie Boys, medyo nakalayo na nga lang si Chalice sa'yo na makasim ng isang MK. Pero maganda to para sa boom ha, kasi sila pa yung lamang sa bottom. Diba, alam naman natin na yung Mars kailangan malakas pa sa lane eh. Yun nga, all goods, all goods yung lane, Jules, ng boom. Lamang yung top. Yung mid lamang din medyo 50-50 lang. Pero yun nga, in safe lane medyo lumalabang dito. Ang side ng boom. Pero si FBC level 4 pa lang yung anyang SK. Anong build ng SK niya? Ah, level 2 Sandstorm. Level 2 Sandstorm. Oops! Oy, pero sila detection. Shackles kay Kaka, kaso nga lang na-disrupt ni teams. Mamatay ata. Oo, oh, kami si from the bushwalk and si Kaka, ano naman mga kaibigan. Yeah, medyo scary nga talaga yung duo na ito ni teams sa FPC. Pag na-stun ka, talagang alam mo nakasunod. Dalawang stun plus may buhangin. Mapupuwing ka. Ang kunat ng SK, no? Tanky na hero, gusto nilang gawin. Tapos meron pang damage kami from sa may sandstorm. Eh wala, huli nila yung pwesto rito ni Kaka eh. Ready yung bushwalk rito ni Teams. Walang hirap. Ang hirap para sa shaman ngayon, no? Para makabuo ng magandang setup. Pwede yung gawin dito ni Yopash. Labada, sakikita ko si Japoy. Pag snapper bit siya, nagtitipi agad siya. Pag may last crit siya, nagtitipi siya sa ibang lane. Lalo pag medyo maasin. Pero to, si Skem. Tingnan natin kung mamatay. Pero namatay din yung courier ng Chalice. Napatay pa ng total creeps. Na-deny pa si Skem mga kaibigan. Okay, medyo bobo. Nice detail. Medyo buset-buset sa side no RNG. Lungkot nga nun, no? After mamatay ng Phoenix, na-deny pa nga rito si Skim. Di na nakakahabol itong si Mars. Ganda rin ang boundless strike, no? Yung huling boundless strike ni Jackie. Para talagang hindi na makuha yung kill. Nice presence of mind. Mid naman. May last kill na si ano rito. Kagamiti kaya niya. Illusion. Andito rin si Skem, ha? Pero makikita siya ni Kaka. So, was ito si X-Nova? Illusion rune, pinap na rito ng Lina Inverse, or si Somnus rather. Saan na pupunta? Ako mo wala ng bounty rin si Teams. Ito namang yung Phoenix, Jules, eh, no? Maganda na hero, kaso nga lang medyo nagre-rely sa level, eh, no? Yun ang problema pag Phoenix. Eh, minsan may nakit... Eh, matagal, pinakadabas na gagawin niya, bibigyan mo ng lane. Pero yung top... Yes, wala pa siyang nilagay na skill sa kanyang ultimate. Ito si Ghost. Pero buhay pa rin siya ata. Medyo makulat. Meron na siyang Iron Will eh. Going for... Ano siya rito? Armlet. Like na armlet siya. Sobrang ano niyan? Sobrang na-OPian ako sa item na yan. Sa Helm of Iron Will. Merong 6 armor tapos 5 health regen. Oo, sobrang OP. Sobrang ganda. Sobrang OP na item. Naano ba yung meta ng Dota 1 dati? Yung Centaur puro ganyan lang bubuin. Puro Iron Will ang kunat na. Oo, naalala ko yung Dota 1. Dalawa o tatlo ata binibili. Minsan nga, iba lahat na eh. Oo, yung Axe naman, puro dalawang Vanguard. Oo, oh, dalawang Vanguard. Yan yung uso nung araw eh. Pero nababalikan lang natin guys. Oo, yung Dota 1 days na. Pero ito si X-Nova, mababa yung level niya pero napakaraming stock. For sure, pwedeng si Lina na yung kumuha. O, tapos papalevel siya mid. So, yung bottom rune, na-deny, nakuha na X-Nova. Tayo, kung nakuha ni Lina yun, no? Sure, kuha na talaga yung stock yun. Pero mga i-contest yata rito ng boom, alam kaya nila? Aangat kaya?
Ito si Scam muna una magpapakita. So sentry, kita sila. Ita drop. Andun yung scan coming from dun sa may boom. Kailangan protektahan dito ng RNG yung kanilang stacks. At the spot ni Scam, there's the arena. Huli rito yung dalawa. Chalice mga kaibigan. Next Nova diving in. Delegado ang boy rito ni Yopas. Is my Aldo kinumit yung Laguna Blade. Sinusustain pa sana next Nova itong ating Lina inverse, pero still she will fall down. At yung Phoenix, no way of escape. Yun lang, 2 for 1 exchange. Yun nga, may MK makakabackup dahil sa meron siya 3 dance. Yun lang, okay, no? Mabilis. Okay, para saan, okay lang. Napatay naman nila yung mid. Mid to mid, parehas na mid na heroes namatay. Kaso may isa pang namatay, yung post 5 Phoenix. Meron lang pa bonus, no? Wala na, i-commit na niya ng Icarus dive kanina eh. Wala pa naman siyang level 16. Medyo CFPC, medyo mayaman ha. 10 minutes, pwede na siyang dagger, tapos kinukuha pa niya yung camp dito. Ito na yung ano, new normal para sa SK, eh, no? Talagang siyang kukuha ng stocks talaga. Yeah. Para kasi mamaya naman makita natin pagdagdagan, hindi siya confirm eh. Gagalaw na lang 'to. Oh, talagang ano, nanakawin talaga nga nila dito mga ibigay niya stocks dito. At ito na nga yung MK. Nado na nga siya sa mga punuan. Next Nova. Mga ibigan, what that is happening? Yes, si Kaka. Namatay pero kapalit naman doon is yung Sun King. Okay lang para sa akin si KPC, dalawa yung nanggo sa kanya. Kapatay pa siya isa, pero yun nga, namatay rin siya. Pero maganda dito sa side ng boom, nakuha nila, nakontest nila yung stock. Ilan yun? Triple stock? Triple, no? Oo, triple lang, triple stock. Pero siyempre, malaki tulong pa rin yun. Oo, kay Yopans lalo. Na niluluto sana ng RNG, di ba? Si X-Nova! Yung kanyang stocks, yes. Inamot nga rito ng spear. Pero natin yung burst cover sa may Laguna Blade. Habang Yopach is my idol makunat. Kaso natin yung damage. Oh, man's done. Coming dito kay FPC. And there's the epicenter, mga ibigan. After a beautiful dagger reveal, meron nga siya nakuha rito na double kill. Acorn shot. Ito na bushwhack. Nabine. Tapos yung damage. There's a sharpshooter na break pa, mga ibigan. Si Kaka. Yes, sobrang gandang dagger reveal, Jules. Sobrang... grabe yung dagger reveal, dalawang hero na AP plus impale. Yung mga medyo maganda nangyari, napita sila si Japoy na burst sila, kaso yung follow up naman ng reveal ng dagger na ito, so ito yung impact ng FBC na D-Lag. Ito yung impact compare ng game 1. Kaya nawala eh, naunahan siya ni Kaka eh, na sa shackles kaagad siya eh. Huli ka agad siya ni Kaka. Kung na-check ka agad dahil lag eh. Medyo stop dance siguro. Nabasag. Nabasag. Alam naman natin. May skeleton kasi yan. Ano yung skeleton? Ano yung alakas niya ng damage ng daday ah? Yun pa. Isa pa. Nga nakikita ko nga sa drop nila yung shaman words. Tapos yung skeleton ng dali kumuha rito ng objective. Pwede nga rin sila yata mag Roshan take eh. If ever makakuha sila ng sneaky Rosh. Pag may type sila pwede na makakuha dito. Pero yun nga. Yun lang, non-stop aggression for boom. Ito na yung boom na nakikita natin, Jules. Pero, Mortimer's Kisses, ito na nga yung follow-up na damage. Kaka is down. One hero down for the side of RNG, pero pwede pa rin nata sila lumaban. Stun will come into the face of team. Sa habol, chase nga rito si Ghost. Kinumit yung sharpshooter. Team's tatakbo, pero Ghost will chase. X Nova, already level 6. Meron na nga siya rito egg na pwede pakawalan, pero magpupulasan lang itong side ng RNG. Side ng boom, rivalry. Ang problema rito, kailangan nila siguro ng dagger or aether lens kay Shaman kasi na wala, mahirapan silang mang-go dito kasi yung boom, ang dami, may dagger na SK, ang dali na sobrang pumatay. Dali, compared dito sa side ng RNG. Wala, ganito maglaro talaga yung boom eh, dalawa magkikreate ng tempo eh. Once FBC, na-hit niya yung timing ng mga items niya, especially itong dagger, eh yun na eh. Tapos magpa-follow up na nga lang dito si Japoy, pero while that is happening, merong mauhuli ng arena. Blood! Yes, hindi tumama yung Spear of Mort. Ika-capitalize pa nga ito ni FBC, and that is the turnaround. Chinese will fall down. Ilang ang kalabutan mga kaibigan. Muntik pa dalawa yung main pin. Nakalipad na nga lang papalayo. Medyo tumabi nga lang yung pagkabaraw sa character ni FBC. Trek medyo, sobrang lapit doon sa isang hero lang. Ayaw naman i-commit siyempre ni X-Nova yung egg doon kay ano lang. Kay Iskeme. Siguro parang hindi naman worth it. Hindi, post 5 eh. Hindi worth talaga, it. Tapos hindi pa tumama yung spear, kaya medyo nabose talaga sila. Tapos sila pa yung patay. Tapos tumama yung spear, pwedeng... bumaka, may, pwedeng hindi. Hoy, na-break. Alam nila may tao. Tumblr's toy. Koko, ano naman yung nahumi nila. Easy setup. There's the sharpshooter. Giving hits. Makulit ka. Parang sabi na, binibudo mo ko na binibudo siya sa first game. Ayan, hindi na ako. Binawian si Kaka sa game number 2, no? Sabi ako naman.
Wala, kanina di talaga makaporma si Kaka rito dahil lag, mga kaibigan. Pero 3K network lead for the side of Boom Rivalry, yes. Tatlong, ay, dalawang cores nila mayaman, SK. Isipin mo, offline, no? Siya pa yung top network dito, si FPC. Isipin nyo, guys, na yan ang nagagawa ng hindi lag. Kitang-kita dyan naman na hindi lag si FPC compare nung game 1. Ang ganda ng laning pace, Jules. So, transition sila dito sa may na-hit na yung timing ng items. Nakakagank na yung SK. Di ba nagtuloy-tuloy na for the side of Boom Rivalry? Oh. Pero ito, ha? Oo, nakakalimot yata ito mga idea yung ating SK. Huli nga siya, nandun yung shackles kami pa rin kaka. Pero nakapag-sustain ng buhay. Kinumit nga rito yung egg. Where's the Mortimer's kisses? Patay na rito yung Sun King. Yun lang. Medyo tumagal nga lang, Jules. Na-burn dito yung Supernova. Kaso nga lang patay yung Sun King. Ghost will chase. Nandun yung Bushwalk. Acorn shot, Bushwalk. Hindi Japoy rito, ha. Pero okay lang ata kung sa side ng boom, eh. Kasi nagamit lahat yung SS dito. Yung Shaman Ward, yung Dami. Laguna, mm-hmm. yung egg, lahat, ha. Tatlong big spell na gamit, kumbaga. Akala nga natin mabubuhay pa sa FBC. Uy, Battle Fury MK, ha. Ibihira. Hindi, gusto niya ma-outfarm ang Raid King. Kasi, okay. sasama siya na sasama, pwede siyang ma-fall down later. Kung mag-eco-saber, ano siya, DP, okay, eco-saber Mason, medyo mahirapan siya mamaya makumapak-reform. Naku, si Kaka, ah, via plano 1 na naman. Naku, Tumblr's to, oh. Tapos, nandun yung Barrow Strike. Suki, naging suki. Oh, Somnus! Absolutely ng BKB, pero sapat naman yung kanyang damage dito, hindi. Yung, medyo mabagal ang kuya mo, medyo lag yung pag-atake ni Somnus, no? Mabagal eh. Hindi, wala pang stock eh, yun nga, alam natin yung Dina, kailangan may tamang hero muna. Bago mag-stock yung mga... Para... ano lang, Jules? Pinlex lang niya yung BKB. Oh, sabi niya, oh, BKB na. Pinakita lang! Para next clash. Oh, eh, BKB na ako para matakot kayo. Uy, grabe. So, pinisang pinlexes rito ni Jackie Boys. Nakaiwas ka agad dun sa immediate danger, mga kaibigan. Siguro ito. Hindi, ito. Sobrang tagal ng dagger ni Chalice. Oo, na-punish kasi. Oo, compare kay SK. Think ko dahil din sa pag-switch ng support. O tingin mo dati, no? Maaring ganun, no? Siguro kasi ang mindset siguro nila, malakas na lane yung Mars sa Phoenix. Maganda yung second skill against dun sa MP. Pero wala, hindi eh. Hindi nangyari. Napag-farm pa rin na maayos eh. Sila pa'y lugi ka mo. Yun yung nangyari. Sila na lugi sa lane na yun. Tapos si Kaka pa yung na-punish dun sa may top lane. Yung pa, si Kaka na-punish sa top. Ang hirap ha, ang hirap mag-shaman pag ganyan dalawang stun yung kalaban mo eh. Ang hirap mag-shackles, hindi ka makapwesto. Wala, pwedeng... Sa bottom, free shackles siya kung tutusin eh. Ah, yun, totoo nga. Madali, madali sana i-set up yung, madali sana i-set up yung baba. Oo. Kasi wala, ito yung punishment ng pag-rotate ng lane. Ganun naman eh, it can go both ways eh. Wala, natalo sila sa laning pace. So, ito. Video word lang si Iskem. Dala ang kanyang may wagang Korea. Di ba natin nakikita, no? Yung synchronization ng skills rito ng RNG, no? Yung arena into the egg, no? Tapos yung wards, no? Wala tayong nakita na gano'n. Ano kasi yun, medyo mahirap execute, eh. Lalo yung hero ng boom dito is pangkait lang. Yon, isa pa. Sa akin, yung boom, rivalry jewels, lagi natin kinakas. Gusto talaga nila yung pitasan move. Na to the point na hindi, wala kayong regroup. Wala kayong group up, di ba? Hindi kayo, kumbaga, papatayin kayo pa isa-isa bago kayo group up. Yon. Mm-hmm. Kaya minsan yun po yung kinakatalo ng mga team madalas, yung pa isa-isa. Ayun, kumbaga ba audition kung tawagin nila? Bagay, mahirap talaga mag-isa, no, Daddy A? Mahirap, yes. Ayun, nakatutuanan mo. Mahirap mag-isa talaga. Humugot pa nga. No. Pero ito, medyo lamang na. Medyo nasa kalamangan na itong boom. Sino yung uma-aggressive unlike itong first game nakita natin na lugi-lugi. Mm-hmm. Dito mama yung bonus. Daddy A, BKB na yung SK. Mahirap na ito. Libre talaga si DZ, no? Ito yung combo talaga sa SK madalas nakikita ko yung WBKB, tas mag-EE Blade. Didi! Medyo nabaited itong ating Raid King. Acorn Shot into the Bushwalk. Inabot din siya na sharpshooter.
Meron natin yung protection coming from the side of RNG. Chalice, tatalon. Spear into the SK. Hindi niya na nagamit yung kanyang BKB Jules. Alright. Ano na siya, na lockdown na. Oo, oh, Mortimer's Kisses. Si Chalice, mga kaibigan. Mamamatay ba? Oops. Sustain. Siya na ginamit mo. Yes, so Shaman Ward, tapos nandito yung double damage gamit pula sa may Raid King, at meron silang egg na pwede pakawalan. So was yung arena, isi-secure na nga mga kaibigan, Aegis of the Immortal, was isi-secure nga rito ni Somnus. Sabang si Chalice, yun lang. Si Chalice gusto mong gawin si Esky, pero hindi. Tama naman yung paglapag ng arena, kaso nga lang, na-spear dun sa puno, sa labas nga lang. Medyo malayo na. Yun nga, medyo yun nga yung pangit nangyari sa boom. Hindi kinuha ni ano FBC kasi gusto niyang pakuha kay MK. Kaso yun nga, na-contest. May word yun. Okay, kung mamatay yung Raid King doon, makapag-commit yung boom. Ready pa rin naman to teamfight yung side ng RNG. Kinaganda lang doon sa side ng RNG kanina. It's na-burst na agad nila yung SK after ma-commit yung kanyang BKB. Kasi pwede pa mag-turn Jules eh, kung tingin ko lang. Wala kapag BKB pa. Pwede pa talagang hindi natin na iba yung pwede mangyari dun. Pwedeng hindi pa maku yung rush, pwedeng hindi pa mamatay. Pwedeng bumaligtad pa yung clash. Pero itong bottom, makukuha na. Gumamit na ng Exorcism, si Skim. Oo, na medyo na-nerf, na 50% na nga lang yung damage sa tower, mga kaibigan. Pero si Kaka, guys, sa kanyang Shadow Shaman, meron na siya ritong dagger. Medyo delay, pero okay lang. At delay, Delay, unlike nung first game, sobrang yaman niya. Dito, na-punish. Na-punish. Sobra yung ano niya. Shaman niya rito. Tapos? Oy. Eto na nga si Kaka, mga kaibigan, yung kanyang dagger reveal. Pero huling nga nito yung Raid King. Meron nga lang yan Resurrection. Here comes Somnus. Kinamit kagad yung Laguna Blade. Pero ang ganda naman cookie ni Japoy dito kay FBC. Tutuloy pa rin kaya itong side ng Boom rivalry. Pero Dehins na. BKB for Jackie Boys. Pwede sila mag-smoke play. Yung side ng Boom. Ayun na, nag-smoke Jules. Smoke yung Boom. Kahit alam nilang may Aegis, go pa rin sila. Ganun ka-competent. So, ito na. Walang vision? Oy, meron. Nailagan. Yes. Mamamatay yata. Hindi tumama yung mga skill. Lang, hindi kahit yung acorn shot, hindi ito kumunek. Pero ito na nga si Lina Inverse. Travel into the mid lane. Somnus, mga kaibigan. While Wukong's command, dalawang hero yun nandun sa may loob. Silence yung Mars. Hindi siya napapagkapag-commit ng skill. Habang Somnus pre-hit dun sa may backlines, Raid King is down. Dami ng damage na nasa low, Jules. Yan lang ang kalungkutan. Here comes Japoy. Somnus with the BKB Hex. Yopatch is my idol, inside sa may Shaman Ward. Kaso nga lang si Yopatch, meron siya BKB to escape. Abang si FBC, Barrow Strike na sa may low ground. SK is safe. 2-for-1 exchange mga kaibigan. 2 BKB use. Yes, oo. Tapos naka-rictus pa nga. Medyo yun nga, wala sila kailangan. Paano ba nangyari? Ang nangyari dun is na-reveal nila yung... Maganda na eh, na-reveal na nila yung sword. Ang problema... Nabigla sila ng Wukong, na-silence sila ni Skem. Tapos hindi na nakapag-react yung Mars at saka yung Raid King, di ba? Wala nang skill na napakawalan. Level 2 silence eh, 4 seconds sila nga dun. 4 seconds na hindi makagamit. Hindi natin makita si Somnus, sa low ground siya galing. Hindi natin nakita kung may miss. Okay, may item ni Somnus dito, BOTBGB, just Dragon Lance. So gusto niya talaga ng tumira ng malayo. MKB na siya, next item niya. So pure damage ha. Ayun nga, ang gusto nga niyang gawin dito. Although maganda naman yung pagkakalapag ng egg. Kasi nga lang, medyo wala nang hero. Wala nang hero. Medyo malayo nga eh. Wala nga tinamaan ng ista ng egg. Mayaman din yung may Raid King. Pero yung MK nga, sobrang yaman kasi may Fury. May BKB na rin. Wala eh. Ang ganda nung Wukong's command dun sa may Raid King na magre-resurrect. Sabi rito, labas ko na diba? Guys, sa mic ko po yan, kaya ganyan siguro yung boses ko. Patensya na kayo, ano na te. Hindi ko po mic to. Mic, ano lang po rito yan. So kung medyo kung may difference yung salita ko guys, itindihin nyo na lang muna. Pang video kay Salupon yung gamit ni Jules eh. Pero pagdating naman po lang sa akin guys, promise ko sa inyo, napakaganda ng gagamitin. Ayun, kita mo naman yung, ano bang boses Jules, mala Renz Berano ba yan? Mala ano to, Bibe. Umiipit. Best of 5 daw po, hindi po, best of 3 lang guys. Ano to, finals ng Asia region ng Gamers Without Borders.
Yes. And waiting na sa finals, LGD, tama ba? Ayun, waiting. Ah, hindi iba 'yun. Ah, iba pa 'yan. Iba 'yun. Finals 'yung nangyayari sa LGD Aster doon sa ano naman 'yung regional finals ng DPC China. 'Di ba hindi sila kasali sa stack ko? Ah, tama. Nakaka-excite lang, no? Sayang wala 'yung CN region. Oh, abang nangyari 'yun. Na naman. Yes. Alam si Kaka. Uli nila 'yung Phase 2 eh. Alam nila na anticipated nila may nagtatago. Sakto rin siguro 'yung pagkakalapag ng ward. Yung ano rin natin, sod na wala eh. Oo. Na-break, uli nga agad nila na may nagtatago. Breaking, meron ng dagger, going for BKB na siya next. Okay, okay lang naman, no? Namatay si Kaka, no? At least, yung pwedeng mangyari na masama sa RNG, nasa loon na lang na yung support. So, yung item dito ni ano, pure ano, ha? Ewan ko ba, MK? Ba't MKB? Saan ba siya mag-miss? Ayun nga eh. Hindi, parang wala naman ata eh. Grabe yung item ni Japoy, pagka-beauty niya, BKB din talaga siya. Sabagay, puro disable kasi yung hero ng ano rito eh. Ops! Ops! May BKB! Oy, BKB! Ginamit ni Yopaj, pwedeng kumain ng cookie, tumalun pa palabas ng Roshan Pit. Still has yung kanyang BKB, makapag-TP out pa ka. 100! Munti ka na, pero lalaban sila without Japoy. Higal sa focus ko man. Rina Inverse, Somnus, abagpag ng kanyang BKB na kalayo. While yung Phoenix nag-buyback, X-Nova will be back into the game. Meron nga siya ritong egg. While Krobelus, Kemberlu, na-pick up nga nila. Jackie Boys, wala na itong BKB. Ginamit niya a while ago. Shaman, may nahuli. Yes, BC. Dali ng control for the side of RNG. At kompleto pa rin yung big spell. So, ayun lang, rather, nakumita pa rin yung arena kanina. Pero meron pa rin silang egg. Pero it cost them one buyback, ha, Jules. Maganda na yung temp nung ano eh, nang boom eh. Nag-epi. Gusto nila ma-burst yung Lina, kaso may natira pa, nakapag-BKB pa, tapos naka-out dun sa kung commands. Yun nga, oo. Parang magulo yung nangyari na teamfight, no? Hindi natin nakita na sa high ground. Anong nangyari? Nagkahiwalay-walay hanggang sa nag-cap. Kaso lumaban sila nang wala silang Japoy kanina. Yun nga lang, yun nga yung ano dun, nagulat pa rin ako. Hindi, okay lang naman, siguro. Gusto na napatay ng Lina, tapos out. Kaso nangyari, yun nga, nabuhay pa. Nabuhay pa dito yung ano, Lina Inverse. Hindi nila na-burst agad. Yun lang ha. Kahit lamang ng 2K network yung side ng boom, parang 50-50 game pa rin, Jules. Oo, 50-50. Hindi, maliit pa rin din yan yung 2K. Siguro kung mga... like, 10K doon, pwede. Mm-hmm. Ay. Next item na FBC. E-Blade. E-Blade. Or ano Shibas. E-Blade siya, maganda sa Raid King para di makapalo, no? Pwede rin sa Lina. Uy, wala na sa... sa Julesan. Wala na sa... Hawklive yung ano, laban nila. Ano nangyari? Uy! Oh, pero ito, nagkakaanuan? Mortimer's Kisses? Napit na, patay nga. Si Kaka, napaka-ano rito, ha? Kumbaga, suki! Salat! Kanina ito siya namatay eh. Ito naman siya namatay sa area na yun. Hindi niya natin sabihin na mayroong ward. Nataspi na naman siya. Suking-suki dito si Kaka. Siya na naman namatay. So, si MK... May Scotty na ba? Scotty na ata yung MK dito ha? Kailangan yung item na yun. Meron lang ha, Scotty, Jules. Going for the Aghanim Scepter. Next item. Pero Selena, may MKB na rin, hindi ko alam. Hindi ba sila, hindi ba sila kakapusin ng damage dito, inside ng boom? Kaya nila, malakas sila mambers. Yun yung pinaka, ano, pag lima sila, pag may na-impale, for sure mamamatay talaga, yun lang. Kahit yung Raid King, pag na-impale, mamamatay din talaga eh. Anong kailangan gawin ng RNG dito para malabanan yung Esports? Siguro... isang sod na maganda with vision, kaso ang boom, alam na nila eh, boom nila sila ng gem. Ayaw na nila magpasakop. Bagay, maganda pa rin naman yung teamfight ng RNG. Kompleto sa regados pa rin pag tumimpa ito, lalo yung setup ng arena egg. Ito na nga, dadayin, nag-sod na. Yes, dahil meron na nga BKB yung Raid King. Anticipated ba nila, na-break yung smoke. Alright. Dala niyang decoy. Kaka. Nakaharap na naman si Kaka, Diyos ko ka Kaka. Pero siguro sa nauna, no? Pero alam nung boom eh, kung saan nakapwesto. At Roshan is up, mga kaibigan, FBC. Ready to blink in, pwede mag-barrow strike. Another smoke has been popped by the side of RNG.
Siyempre gusto talaga nilang tumimpay. Ito lang yung pagkakataon na gustong-gusto mo talaga makapitas ng hero. Pero si Yopage, kukontrolin mo na yung creep equilibrium doon sa may top lane. Dito tayong teamfight sa may gitna. Ala, Didi. Nakakuha pa nga ng Didi, Daddy eh. Yes? So, wait, yung mga skills, Jules, ng side ng RNG, sobrang ganda sa loob ng Roshan Pit. Yes, so double damage. Eh, eto na nga yung Shaman Ward. FPC nag-aabang lang sa may labas. Roshan is down. Meron niyang charge. Sila pa yung ano, no? Sila yung nakapesto. Yung isang mabilis lang. Jackie Boys. Eto na nga yung Boundless Strike. Correct din ito. Barrow Strike into 2, mga kaibigan. Patay rin ito yung lane na invert. Oh, no. Life wala number 2 for Ghost. He has yung kanyang BKB. Nabura nga niya, mga kaibigan. Etong si Skem. Makapag-TP out. Kaso nga lang, ang ganda ng control. Kami from the side of Boom. Medyo, yun lang, kinaganda na basag kagad nila yung Aegis of the Immortal. Oo, tapos, saka yung March pa na, patay nila agad. Pero ang ano kasi dun, sneaky yan, sila may control eh. May Ward sila dun, may gems sila, kaso, yun lang. Na ano, na sneaky rush, kumbaga. Na medyo napigilan pa yung kalamangan ng Boom dito. Kasi kung sila yung nakakuha ng Boom, ng Aegis rito, pwede na sila magkumay ground eh. Ayun, isang katotohanan doon. Yun ang kailangan nila na insurance. Pero yun lang na, pinag-uusapan namin sa drop kanina, di ba? Shaman Ward, kahit level 6 ka lang, sobrang powerful na sa Roshan Pit. Tapos given pa doon, sa pagkakataon na yon, nakakuha pa ng double damage si Somnus. Yung pa, napakaswerte, double damage na kuha sa ano, power root sa baba. Pero yun nga, dati eh, pag may na-impale, for sure, tigok talaga. Ang ganda kasi yung pagkaka-boundless strike kanina ni Jackie, sobrang ganda eh. Tapos yung follow-up nga, yun nga, na-barrow strike nga dito kami from FBC. Nagresulta kagad sa kill nung mga yun. Okay, kinaganda lang. Oh, wait a minute. Eto na nga yung arena. Nahuli mga kaibigan sa Yopads, let's see. Pero nakapag-BKB ha? Oo, nakapag-top ng bukong arena? Strike. Chalice also has yung kanyang BKB. X-Nova, medyo hinahold nga yung kanyang egg. Ghost, dun sa may low ground, sa may river, nakakuha na invincibility rune. Also wala. Pops yung kanyang BKB, magpupulasan lang. Barrow Strike will connect, pero meron naman yung Resurrection. Here comes the Mortimer's Kisses. Nabushwak pa nga yung Raid King. Ghost, life number 1 might go down. Oh, there it is. Okay, kinabos siya ng... Yes, oh. Kinabot nga siya. Pero Jackie Boss tumalon. Oy! Si Kaka pa yung inabot. Napaprock nga niya yung passive. Ang kaso nga lang, si Ghost nakalayo. The Shaman is down. Here comes Chalice with the Spear of Mars. Barrow Strike ni FBC na kumonekta rito kay Chalice. Ang ganda ng abangan. Yopage with the dagger. Scatter Blast sa mukha rito ni Chalice. Chalice will go in. This is my arrest. Shaman, patay na. Barrow Strike. Yes, magiging ally na, Jules. Bakit yan? Gusto mong mangyari ni Kakadong. Kaso, may BKB plus may kakampi. At ito na mangyari. Ako rin yan, para sila nagpalitan, para sila nag-swap, no? Tumalon yung Raid King, bilang pumalit si Kaka, alam mo, swap eh. Ewan ko kay Kaka. So, ina na din si Kaka, tended sa ata siya eh. Kanina pa siya namamatay rito eh. Somnus, may going po, ano yung binili niya? Hurricane Pike? Hurricane Pike kata binili niya? Oo, Hurricane Pike yata. Siguro sa MK? Kung panulak sa MK, pag nakalapit, naklose yung gap. Kailangan niya yan para sa hukok. Para hindi siya maipit sa hukong kasi pag BKB, pag BKB siya, kahit may BKB ka, wala eh. Pag nasa hukong ka, tatagos yung damage. Kiras, ang next item rito ni Ghost sa kanyang Raid King. So maganda rin, nagbe-benefit na rin yung buong team. So was yung attack speed na pwedeng pa-provide din sa may lane na inverse. Goods. Ganun yung scepter completed rito para kay Jackie. Japoy, anong buboy niya? Sure na siya dyan? Crest buboy. Ay ano? ASB buboy niya? Ano nga item pala? Nandami rin pala item. Ayun na, Hurricane Pike. Completed na, Jules. May nang ano rito? Boom. Kasi lamang sila dati eh. Kailangan sila yung ano rito, mag-aggressive. Tsaka alam natin yung snapper na mamaya wala na siyang... Oo, nagpo-follow-up siya eh. Nagpo-follow-up. Ayun lang ang kalungkutan. Ayun lang guys, hindi kasi kami official broadcast dito. Pero samahan nyo na lang kami mag-cover ni Jutes. Hindi po, kaya wala kami dyan sa ano. Hindi kami kita. Syempre alam natin. Alam naman natin lahat yun eh, na hindi kami official coverage dito. Gusto namin, syempre. Samahan nyo lang kami dito. Kahit paano, at least, diba, kung lag kayo, pinapanood nyo sa ibang site, at least dito napapanood nyo na hindi lag. Yo, maraming salamat sa inyo lahat. So, ang gagawin nyo na like and share nyo lang ang ating streaming page, ang Kuya Nick page, yan. Pero ito, 4-month smoke for the side of RNG. Pero magkabilang mundo sila, Jules, hindi sila magkikita. Hindi po best of 5, best of 3 lang po. Best of 3, best of 3, best of 3, best of 3.
Naku, napanood mo na ba, Jules, yung Doctor Strange? Oo naman, mismong... Oo, oh, baka may magalit pag may nag-spoil ka. Ah, hindi tayo mag-spoil, syempre. Kasi ano kasi, ganyan eh. Oh, easy lang. Easy lang. Easy lang tayo. Okay, nakaangat na pala sa high ground itong side ng moon. Ano? Oy! Oy, Phil! Pero naispera. Si Jackie, okay, may follow up nga na stun. Oh no, oh, MJ's in danger. Nandun ba yung X? Oh no, X! Dinrab, Jackie boys! Phil go down. Sobrang gandang spear coming from Chalice. Right on point. Papunta sa tower si Jackie. Tapos la Budo. Ay hindi, Budo sabi yung Red King, nandun agad yung damage. Yes, kapat... Kinamit na nga yung egg eh. Medyo umahasim yung boom dun ha, hindi maganda yun para sa side ng boom. Wala pang buyback yung MK. Si ano dun, di ba nagma-magic? Sino? Si Dr. Stephen Strange. Oh, nagma-magic. Nagma-magic siya, magic. Oh, yan, baka sabihin eh, spoiler. di naman lagi stream guys ha. Ah, hindi naman. Nanood nga ako, nababasa ko yung chat niya eh. Sabi napapanood daw ng walang lag dito sa live na to, huwag nyo nga ako pinagloloko. Oh, ay, ito na naman yung setup kami from kay Kaka. Sakulin nila si FBC. Pesa isa na. Bumawi na si Kaka, Jules eh. Ganina, instantis na. Uy, pero, grabe si Go. Well, that is happening. Oh, sobrang happening na rating. Ang bilis ng attack speed ng isang Lina Inverse. Isipin mo, hindi kinakaya ng backdoor protection. Backdoor protection? May backdoor protection, pre. Baka ang kinaganda pa nito for the side of RNG is meron silang Shaman Ward at walang fortification to protect yung tower for the side of Boom Rivalry. Mortimer's Kisses yung magpoprotecta, kaso nga lang, hindi niya mapapatay yung mga ward eh. May mga ward kasi. Scatter Blast, nandun pa rin. Pero grabe yung detable ginagawa dito kay Red King. Oo, sinusustain lang yung Red King. Nandun lang yung Sunray. Nabasag na yung isang rocks. Nabasag na yung isang rocks, guys. Nakuha na. Easy ka lang, ano, Sir Jeremy. Relax lang po. Relax lang kayo, guys. Relax. Relax lang. Lag daw eh. Ayun, napapanood daw ng walang lag dito sa live na to. Huwag niyo ako pinaglolo ko. Hindi naman. Siyempre, minsan, guys, kung napapanood yun sa Kuyunik page na lag, eh... Bira lang yung mayari. Pero ito na nga. Yes! Ipatay si Yopatch. Bago may na-setup doon sa may arena na matay muna si Yopatch, mga kaibigan. 2 down. Side of Boom Rivalry. Palobo na ng palobo yung kalamangan dito ng Royal Never Give Up. Nandahil lang doon sa top kill. Medyo nagkandaleche-leche na yung nangyari dito sa side ng Boom. Sabagay, ang Dota po talaga gulong ng palad. Ito, win probability 36 minutes, 84% sa RNG, 16% sa Boom. Samantala kanina yung ngayon na, eto na, 8k golden na yung RNG, sila na yung lumamang. Ay, salamat sa 2k viewers na nanonood sa atin, kahit hindi tayo official coverage. Pero eto na nga, E-Blade para ma-disarm mga kaibigan yung Raid King. Pero nandun pa rin yung damage ni Somnus, hindi pa nga nakapagkasan yung kanyang passive. Grabe naman si Chalice sa mga spear. Grabe naman si Chalice, oh, what a spear. What a clutch spear, coming from Chalice. Nahuli na naman nila yung pwesto ng Monkey King. Hindi nag-dagger it si Chalice, di ba? Nag-spear lang siya sa puno. Nag-spear lang siya, nag-random spear, tapos sumaklo pa. Yung dalawang turning point ng Boom Rivalry is because dun sa death ni Jackie. Oo, ayun pa, talagang MVP. MVP Chalice for this game. Dahil dun sa dalawang spear niya, naku, parang magiging mega creeps na to. Naku, napaka... FBC po, puso pa rito ha. Tignan natin kung kaya nila patayin yung Lina Inverse. Somnus pinorse tapa pero mamamatay. Pero ito na nga, nandun yung sapat yung kanila magical damage sa burst down. Yung mga hero sa side ng RNG, kay Edge has been committed. At si Skem, yes, mamamatay nga siya rito. Nandun pa rin, Jules, yung wards. Giving damage yung sa may rocks. Mega creeps na. Ang hirap nito. Uy, si, ano, Japoy. Tuman Darrow Strike. Nandun yung bushwhack. Somehow na control mga kaibigan itong Raid King. Pero si Chalice. Ah, ganda naman yung Spear of Mars. Let's see. Silence into 3. Kaso patay na rin yung 3 for the side of Boom Rivalry. Ako po, hirap nito, Jules. Parang... Isipin mo dati, ilamang na lamang kayo. Control nyo yung map. Suddenly, nandahil lang sa isang spear sa taas. Oo, oh, napalo up pa ng second spear sa baba. Oo, dalawang spear. Naku po. Yayay goes with the BKB. TP out sa mukha ng Boom Rivalry. Eh, yun lang yun.
Wala sila damage. Wala yung boss nila. Wala si Japoy eh. Naku po, medyo napakalungkot. Para sa mga boom fans dyan. At saka sa mga bumit. Medyo yun nga, kalungkutan ang dahil lang sa pagkakamali sa top. Hindi man pagkakamali. Bigyan natin ng regards si Chalice. Napakaganda. Sobrang ganda ng pag-a-spear niya. Oo, napakaganda ng ano, spear niya sa top plus yun sa bottom lane din. Nag-random spear eh. Isa top maintindihan ko pa kasi tumutulak eh, no? Tumupos yung tower. Eh, sa baba, hindi eh. Walang vision eh. Ay, ay, ay. Oops, Roshan, take. Ang gusto nga rito ng boom. Dahil down niya mga ultimates for the side of RNG. So, ang meron lang sila dito is yung Laguna Blade. So, spotted nila. Pero hindi ganun kabilis. Oo, oh, mabagal. Mabagal. Slow mabagal. Siege din sa may Roshan pit. Number one Roshan, number three pero, rather. Na, Roshan of the game. Okay, kaka. Oh, okay, scam. He'll be the first one to down. Oh, so yung MK. Sunod-sunod na mga kaibigan. Grabe, shopping galore for the side of RNG. Hindi gumagalaw. At another Arena of Mars. Hindi gumagalaw si MK, daddy. Eh, nakita mo, talagang hindi na lang. Kaka is the shit. Te, ito yung isang ano eh. Pangit kay MK minsan eh. Ang dali niya patayin. Compare sa ibang carry, di ba? Daddy A. Compare sa mga ibang carry na ano na pag may item, ganyang item si mo, sobrang yaman niya. Pero, adali niya pa rin patayin. Tinry nila mag-Roshan eh, dahil down yung mga ultimates. Pero si Yopage is my idol. Pops yung kanyang PKB. Nandun yung right clicks ni Somnus, talagang papasok pa rin. Jackie Boss with the Yopage. Kukuls ka man. Na-stun siya rito ng egg, pero GG has been called. Bago na GG has been called, Jules, na-wipe out muna yung side ng buhay. Congrats daw, congrats. Yan, syempre, ano pa rin yan, sports pa rin yan, e-sports, so, na, grabe, dati eh, grabe yung ginawa ni Charlie sa top, pati sa bottom. Hindi lang kayo, hindi lang kayo sa boom, guys, yung RNG, malakas rin na team to. Oo, hindi po basta-basta to, baka kasi sabi. Nagtapat sila nakaraan, umabot ng game 3, eh, di ba? Eh, talaga nagkakataon lang, it will go both ways. It can go both ways. Yun lang yung nasabi ko rin. Ikaw, Jules, anong take mo dun? Talagang turning point yung kay Jackie lang, no? Kaya, sa tingin ko yun lang. Kasi, napanood naman natin, nakita natin na sobrang lamang ng boom dito, na nakokontrol nila yung map. Hindi naman sobrang lamang. Yung, siguro mga 60-40 or 70-30 yung game. Pero, sila pa rin yung medyo lamang nga, compare sa ano. Pero, nandahin sa spear sa top. Bumaliktad, spirit ulit sa baba. Oo, sa baba, napaisa-isa na sila, na may namatay sa mid, may namatay sa second tower sa top, tapos na-spear pa sa puno si Jackie ulit. Kasi ito, isa pa Jules, dagdag ko sa'yo ha. Kasi pag namatay si Jackie, nasaan yung damage rito ng boom? Damage eh, niya? Wala eh. Manggagaling na sa Wukong. Yun lang, sa Wukong wala, lang. Eh, namamatay si Jackie. Kasi meron naman BKB, kaya naman nila i-resist yung epicenter, nandun naman yung BKB, di ba? Hindi na rin ganoon siya kasakit, hindi na rin ganoon nakapatay ng hero. Pero, ano? Kututusin ang ganda na ng performance niya ng FPC. Ang aga ng dagger niya. Ganda ang dagger. Kaya niyang place, dagger reveal, ilang beses siya nakakapag-epi battle strike ng two heroes. Kaso, yung medyo tumagal, yun na nga napag-usapan natin, snap fire, medyo nag-fall down nga yun sa late game. So, yung kalaban, Lina. So, alam naman natin, Lina guys, kahit mahirapan na ng early, eh, makapag-par pa rin ng mid game to late game yan. Nakita naman natin yung ano. Ang yaman pa rin ni Somnus. So, congratulations! Sa lahat ng mga YOLO bettor. 2-0 yung RNG kung nag-YOLO kayo guys. Talag 2 ads. YOLO. 2 plus yata yung ads niyan. Yun. So, congrats RNG. And yun po, isang magandang laban bago mag-Sakol Major ang napanood natin. Grabe na. Ang init naman ng di mga tayo official coverage ito. Ang init nyo, guys. Pero, yun lang. Mayroon ko ba may mapaplan, Jules? Si page mo habang mainit yung ating mga viewers. Yan, guys. Follow nyo na yung page ko. Aurora na stream. Pero dahil ito may stock on, medyo siguro. Ewan ko, kumapag-stream pa ako, may time pa. Pero follow nyo na rin. Jules, big letters po lahat. Yan, dyan po. Nagbo-boost rin ako pag may time. Pag may tanong kayo, paano gumawa ng ako, pwede ko rin po itulungan sa Phoenix Bet. Yan. Yun guys, follow nyo yung page ko. Follow nyo yung page ko, Daddy AWXC. Yun lang, maraming sa lahat ng sobrang iinit na mga tao na sumama sa amin ngayon. Relax lang kayo guys. Iinit ha, botohan na po bukas. Mainit na ngayon, mainit pa bukas. Pero mga ibigan, kami ni Jules magpapaalam na. Maraming sa lahat po sa iyo lahat. See you lahat
See you sa inyo sa darating na major nitong meeting. Yes. Bye-bye.